po, mapagpalang tanghali, mapagpalang hapon po sa inyong lahat at mapagpalang gabi po. Saan man po pa kayo panig ng bansa. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Kamusta po kayong lahat mga kapatid ko. Ayun, iwan ko muna saglit habang na pinapakinggan niyo po si Madam Queen Elizabeth. Ayan. May gagawin lang po ako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from Humusulu. This is Queen Helen Abdurrahman, Queen Elizabeth III. We are now situated at the very heart of Sulu and in our main headquarters in Humusulu has brought the power and authority as the foundation of the new generation in the implementation of peace, defense, economic development, healthcare and learning program, and renewable energy, and that is the buried asset, the gold, oil, diamond, and other minerals that are beneath the territorial domain of the Royal Imperial Lapasu Islamic United Kingdom of Sulu in North Borneo. It is an honor for today to have again our beloved Sultan of Sulu and North Borneo, the King of Southeast Asia, Raja Muhammad Qamar Mamay Hassan Abdurrahman, the King of Southeast Asia as handed by the grandfather Tunku Abdurrahman Putra Al-Haj. For with him, we know that the cobwebs of the conspiracy of all this black propaganda, the publicity of the claimants that they are going to receive the money from the Malaysian government as mandated, as awarded by the Court of France. This is a very essential to know the conspiracy right from the start of the fight of the 9 heirs of the claimant Sultan Sulu in North Borneo. Why? In Tribunal Superior de Justicia in France, why they are not putting the claim, the fight in Mahkamah Tinggi or Mahkamah in Sabah, Putrajaya, Malaysia. So they have their arbitrator coming from France just to have the 62 billion payment they are being demanded with the government of Malaysia. So this is now the vital point, because they knew that Queen Helen and King Mamay have already come out to the entire world, because the legitimacy is not from us, it is from Allah. It is from God, and it is from our elders, our big brothers, our ancestors that really stood for us. Good morning, our beloved King, Sultan Sulu. This is the moment now, despite of what they are doing, spiritually trying to harass our stamina, our standing, because they are using black magic to really have us
lower down our physical standing. Good morning. This is the moment that we have to speak in English because yesterday my broadcast has reached to the ears of our big brothers in different countries, and our Queen Mama listened because we want to stop the war and really put the so-called pressure from the kingdom of the royal empire of Lucasu, because the sovereign court is the powerful entity to give them the pressure right now. Good morning. Good morning to all my brothers and sisters, Christian, Muslim, and others. I am going to declare the truth that there is a predecessor of Law 101. The predecessor of Law 101 is the heirs and successors. There was a message written in hand on 1903, sorry, before the 50 years extinction of Mapilindo. The message contained, I heartily support the carrier of this note, from to the onwards up to his descendant, to whom it be concerned. The man has the right to overcome the rulers from the division territory from the mainland of North Borneo, the highness by the guardians of King Mama and Queen Helen, in accordance precisely to the predecessor of Law 101. How could the claimants, recognized by the illegal court of France? Actually, there is a code. The code 102 is the coordinating partners, which is pro-life government. The code 103, that is the High Court of Sabah, Kota Kinabalu. The recognition is from Sabah, not from France. We know that the governors of Portal in 2017, they went to Sabah to endorse all his documented High Court. But he was not advised. The High Court of Sabah advised him to go back to the Philippines. They stay in Hayat, and we warn the France government, do not interfere. The Sultan of Sulu in North Korea concerned, because you are not recognized. We know the Treaty of Paris. The recognition of Treaty of Paris is England, government of England. It was given authority by the Sultan of Sulu, Sultan of Sulu government, government of England, government of Germany, government of France, government of Italy. It was the last Treaty of Paris in 1925 when my father was born on 7th June 1925. Mark my word. We know the claim during the administration of Judge McCaskey, North Borneo in 1939. That lead by Dayang-Dayang Piandao. Dayang-Dayang Piandao is not the true Piandao. The true Piandao died without husband. When Sultan Amirul Umrah married to Dayang-Dayang Piandao, they will go to Sandakan to claim Sabah. And that's the one that assumed the power of Sultan Jamalul Kiram II, Raja Mamay. Yeah. They killed Jamalul Kiram II, poison, but it is Ama Ali, Yeah. Sultan Ismail Ikram. Now, this is now the reason why we are trying to give the clarity, the truth to the world because of this claim. The reason why Amirul Umrah is the advisor, personal advisor of Sultan of Sulu. He is the man of America. So this is complicated We were sold to and America then. misunderstanding. Amirul Umrah is used by the American to manipulate all the asset of the Sultan Jamal Khan. This is all gold and diamond. This is asset, fighting for asset. They will lead Piandao in 9 years. These 9 years, not legitimate because all representation of 9 years is the son of Unjungan. Unjungan's son. That's why
according to Judge McCaskey, they gave a two question mark. If the heirs in succession were not cut, the award will be given to them. But if the heirs in successors will come out, so they are valid, they are invalid. That's why Dato Mustafa Harun, during his time as the Prime Minister, as the Chief Minister of Sabah, they will give a compensation. How could the Malaysian government give an award of 63 billion ringgit Malaysia when the 31st July 1963 they are not given a country? Imagine, they are not given a country. You must aware of the International Criminal Court of Justice. You should not issue an award to those who are claimant. This claimant is already expired because with the heirs and successors and apparent heirs and apparent, that is the North Korean Sultan and the Holo Queen of the Philippine Island. This is the secret. If I cannot marry the only daughter of Marcos and the only daughter of Queen Elizabeth II, I cannot be a legitimate Sultan of Southern North Korea. Believe me or not, I am telling the truth. Because the word of wisdom we must respect. Allah, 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 Allah. Okay, Raja Mamay, in 2012, we remember when we were together with Congressman, former Congressman Dulatir, Josephine, I mean, the one that really helped us, that they sabotaged. Okay, now, when we were in Baguio, automatic they made the publicity destroying our morals so that the people that would help us will be will not honor us. The same thing now what they are doing, and because this is the claim of Muhammad Fuad, and Muhammad Fuad is together with this person, the packager that is called HRH Prince Omar Kiram, took the Legazpi, took it, the Malakas. That's why they have filed this case in France. So the support now, who really funded them, is it Malaysia or other countries, or this is the one that coming from Malacanang? Because the claim of these 9 years is also rooted in the peace talk, because they are supporting the revolutionary government, and this is the claim that they want to take over the Philippines, because Ms. Wari supported the claim of Muhammad Fuad, and Muhammad Fuad is with Gloria Arroyo. So because remember how many of them sent by the Queen Mother to study in England together with Prince Charles. Actually, during the regime of my uncle as the government of Sabah, Chief Minister Dato Mustafa Harun, the three was given a scholarship to study in London, which is Haji Hasan al-Bolkiah, Ibrahim Johor, Ibrahim, and Muhammad Fuad. The two settled as the king of Johor and king of Brunei. This Muhammad Fuad is a stolen identity of Donald Steven when they embraced the Muslim. Donald Steven is from New Zealand. They embrace a Muslim and become the head of state and also chief minister. Muhammad, this Fuad is not the true Fuad. Mark my word. This is stolen misidentity, misunderstanding of identity. Misrepresentation of identity, sorry. They must be to be arrested. Because he is representing the royal Hashemite of He was the born. name of He was born in Sandakan. His father is made Parao. That is. that is falsification of documents. It's not the true Muhammad Fuad. The true Muhammad Fuad is the head of Sabah and the chief minister of Sabah. Donald Steven embraced the Muslim, become Muhammad Fuad. How could he get the identity of Muhammad Fuad? He was not born in New Zealand. He was born in Sandakan.
Now, And you know the father and I the know mother. the father, Sister Dakan. And you said The before- father is making a boat, small boat. Yes. Yeah, he is called Sumunor. Simunor Tawitaw. The one creating a small boat. Okay, now they have the lineage. Now, because they were packaged by the government of Sabah, they were sent to England. Prince Charles and their classmate, Gloria Arroyo, Hassan al-Bolkiah, the one in Johor, Ibrahim, together with what? As what I told when 245 years old, come to Sabah in 2003. It is, he is Abdul Al-Jalai. When he is in Brunei, the 29th Sultan Ahmad Tajuddin. They went here in 2003. According to him, if any one of you, my grandson, wrote a letter to Queen of England to my cousin, you are the one. You are the one. So, he told us that Queen Elizabeth II has no daughter, has no son. But he has daughter in the Philippines. He don't have any son, daughter in England. All adopted. He was the one who told us. Abdul Al-Jalai. Gloria knows that. 245 years old. Come to Sabah in 2000. But he was not being pushed to Brunei because of his grandson was advised the immigration of Labuan to cancel his trip to Brunei. That way he were not go to Brunei, he returned back to the Philippines. Abdul Al-Jalai. Ahmad Tajuddin in Brunei, Abdul Al-Jalai in Kadiakas. So this is the very reason why I'm trying to shell out and dissect the truth about the claimants. The claimants of today now that really supported by this Dukes, Vivar Maniquez. This is Omar Kiram, who is also a Christian. And in our picture caption, they are in Vatican and they have come to the different parts of the claim that they have. And then finally, they went to France in the superior, the court, the Tribunal Superior Court de Justicia. So it's like the High Court. Now, the main thing is Malaysia doesn't recognize. So they are now in hot trouble now because the government, this claim has awarded this 62 billion is from the session money. Now, we have to discuss about the deed of 1878 because they adulterated the deed. They said Jamalul Alam Kiram. This is not Jamalul Alam Kiram, but it is Jamalul Alam Haji Hassan Pasang. So these people is trying to destroy the law of succession and the identity of the Sultan. Now, if we have to discuss the 1878, it was signed in Adam, right? It's not just in the palace of the Jamalul Alam, which they call Kiram. Now, Raja Mamay, can you elaborate well what is the meaning of Alam, what's the meaning of Kiram, and why they are using the claim, their family name, their surname as Kiram, because they want to claim. Actually, the real one, the truth. In 100 years British North Korea Chartered Government before ended 3 years Treaty of Paris in 15th century. There was a first treaty in 15th century that my great-great-grandfather gave authority to the Pope because his best friend is Pope. He made a statue of Bruce that through that agreement. It is a 300 years. That was on November 1881. That was the first throne of Queen Elizabeth I, Queen Victoria Island, Labuan, Brunei, Sarawak Empire. Before the Queen of Elizabeth I transferred to the England, they made another 100 years under the British North Korea Chartered Company, January 22, 1878 to 1978, 90 years. And
then that was the second throne of Queen Elizabeth I as the Queen of England. So this 100 years, there was an extension. That's why, though I already read the message, I heartily support before the signing of the 50 years extension by Malakas II on April 22, 1903. Extension with the deed of 1878 for 50 years, signed by Alfred Den and Overbeck with Sultan Jamal of Iran, Baron de Overbeck. How could they be the claimants? It is all black propaganda. Because they killed Jamalul Kiram II. Jamalul Kiram II was not killed. The one who was poisoned is Ismail I. Kiram. And that is Ama Ali. Ama Ali. That is Sultan Turun Lawan Tumaga. In Borneo Sarip Usman Ali. But his name was stolen or taken by Salim bin Ali. Now staying in Tawau. So this is the very reason that they continue the claim in trying to overrule the law of succession from predecessor of Law 101, which is very clear, and the one with this is the beginning, the stoppage of the Sultan of Sulu. That is the main reason that they are using your brother, your name, the stolen identity, that you is Gamar bin Abdul Gabbar is also the identity stolen by your brother Almas bin Abdul Gabbar. So using Alam Kiram. As I asked you, Alam is called the light. Kiram is Quran, Nur Karim. So it is not the name of the heirs and successors. What is that note of Judge McCaskey? I heartily support. Can you say it again? Actually, the truth of the matters, no one is above the law. I respect the law. That's why there is an international court of justice to justify it. And we have also installed the sovereign court in the non-violent, as that we are sovereign judge of Sulit North Pole, and the Queen also sovereign judge of Sulit North Pole. We have to tell the truth, and we have to tell the public all over the world. And they are listening right now. That's We are right. the heirs in successor. That's why written by the British North Pole Chartered Company by hand, the message is very clear. I heartily support and witness the key rule of this note from today onwards up to its descendant. To whom it may concern, the man has the right to overcome the rulers from the division territory from the mainland of North Borneo, the highest by the guardians of King Mama and Queen Helen, in accordance precisely to the predecessor of Law 101. That is the main reason that they have adulterated, they have destroyed the law of succession. Actually, their succession just come from Jamalul Kiram II, Mawalil Wasid. So all of this, they have just to impose that they are really from the lineage of the Kirams and the Alams. So my lineage is three. I am from the blood of Jamalul Alam. I am from the blood of Jamalul Kiram. Direct. I am from the blood of Polkia. I am the true Polkia. Because the identity of a just I already gave my authority to the Queen Elizabeth III. Queen Maria Makiling Helen Fatima Nazaret Panolina to simulan Elizabeth III to rule, because the woman will continue to lead, to control the world. For me as the Sultan of Sulu, I only hate the two positions, the religion
and the defense. That is my authority, the religion and the defense. And the rest to the Queen Elizabeth III. Because my grandma, Elizabeth II, did not succeed to rule and did not fulfill his promise to the sovereign people because he was controlled also by the Illuminati through his son, Prince Charles. Because Prince Charles is the most dangerous. That's why I think, Brother Prince Charles, you must now follow the rules and regulation because you are going to make a drama, a political drama that you will not let out the truth to come out. Anyway, the woman will lead again to continue to rule as Queen of Southeast Asia, not the man. This is the dictate by God, the destiny by Allah, that the woman shall lead to rule for the law to be an order. That's why I respect no one is above the law. And our vision and mission with the Queen Elizabeth III, our way to sacrifice and to struggle for my grandfather as the first and the last young Duan Agong of Southeast Asia. I am ready to give this authority by 1st of March 2022, already the head of Queen Elizabeth III. Barakat la ilaha illallah, barakat Sayyid Muhammad Rasulullah, wala hawla, wala quwwata illa billahi al-azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Magsukol, mahal na hari, Mangal, Raja Muhammad Kamar Mamay Hassan Abdurrajak, Sharif Al-Sultan, Gamar bin Abdul Gabbar, Jamalul Kiram III, the current 34th Sultan of Sulu in North Borneo, of my Sultanate of Sabah. The good thing is, and that is their problem, because the true signatory, the 327 years old, Ama Ali, Sharif Osman, Datu Ismail Mun Ali, Sultan Muhammad Ismail Ikram, the signatory of the Royal Hashemite, is alive. They have not anticipated that all their claims will fall into the null and void because Ama Ali is finally documented and the will has been already given to England. So therefore, whatever this claimant to do, all of them, and I can name them according to the documents forwarded to me. Number 1, Norina K. Fornang. 2, Tuwad Kiram. 3, Sherman T. Kiram. 4th, Permaisuli Kiram, Guerson. 5, Taj Mahal Kiram, Tarsum Naki. 6, Ahmad Nasar Kiram, Sampang. 7, Wids Rawunda Kiram, Sampang. Therefore, you have a name, and you will be given the sovereign court summon for this matter, because even the government of Putrajaya is held liable to this, and even the government of France will be involved in this for giving that court, the Tribunal Superior de Justicia in France. So there's support in here. So remember in this caption that you are trying to get the session money. You have adulterated the law, the deed of 1878, because of your claim together with Nur Miswari as the Royal Armed Forces. However, the Royal Empire of Lupasu has prepared the 500,000 as submitted to General Pabayo. They thought it is just a dream. But now, with the upcoming of the war, so they are being prepared to do the counter-defense move if ever there is an aggression
towards the sovereignty. What are you doing, claimants? Your lineage just came from Jamalul Kiram II, and you had been using Jamalul Kiram II when in fact the direct succession from the predecessor of law. He is himself the uncle of Raja Mamay. He is himself the uncle that had stood up in the deed of 1878 extension in Sandakan, and that is the 1903. You killed them by documents, by poisoning, and he lived up to his old age, died in Brunei. But accordingly, he is alive. And that is the main reason we are trying also to give consideration to Sultan Kasimuddin Jabalul Alam Kiram III, which now that's the one supporting the claim of Gloria Arroyo and the brother Alnas bin Abdul Kapar that took the identity of the brother of Raja Mamay, of course, Gamar bin Abdul Kapar, Jamalul Kiram III. So therefore, you have your claim. But thanks be to God, and I thank precisely the President of the Philippines, Ferdinand Idrolin Marcos, for securing everything, the finance and the sovereignty. He bought us. We have a receipt to prove that he bought us, and we have the receipt to present to you so that the claim, the award of this succession money will become the null and void. You come to the main headquarters because you cannot get within 3 months. We will inventorize the Bank Negara. So you have that amount. Raja Mamay has 10 billion US dollars plus the 9 billion plus the 13 billion US dollar. What are you going to do? Because you cannot print money in US dollar without the approval of the Federal Reserve of America. This is now your problem because we are properly documented. This House Bill 42 that was signed in April 28, 1950, and I was able to talk somehow to Nene Pimentel when I was not yet the queen or the wife of Raja Mamay. So all of you, you are just concentrating on the session money, the 5,300 for the lease of the territory until 1936, and you said that you have been receiving up to 2013 wrong. It was stopped in 2006. Therefore, you can just imagine how you are trying to suit your claim. You are a claimant, and we are the heirs and successors. So therefore, your Sultan of Sulu, belonging to the claims, whoever he is, even if he is the brother of Raja Mamay, using his name, I am still in command. So therefore, you are using the null and void documents in claiming Sabah. We have dropped the claim in March 14, 2014, and it was submitted to the High Court of Sabah. That's why Tan Sri Malangjum now is appointed at the United Nations Security Council. He himself will be liable to the Sovereign Court. The Supreme Court of the Philippines is liable to the Sovereign Court. The Putrajaya, if they will not come to the main headquarters that we are now situated, they will be in trouble with the ownership of the sovereignty. Nabili, we were bought back because Emilio Aguinaldo sold us to the Spanish government for 20 million US dollar. But thanks be to God, to President Ferdinand Idrolin Marcos for protecting the kingdom, the Maharlika kingdom of God. So therefore, you cannot beat the truth. You cannot win. Now you are trying to sabotage publicity left and right because you know that you cannot get what you want unless otherwise we got destroyed.
However, you cannot destroy the one that is given the authority by Allah, by God. And to you, Clayman Sultan, using the black propaganda of the MNLF, the claim of Nur Miswari, and it is clear right now how I can link the war of Russia to the war in Lanao, that is the unfinished war, using the military of the Philippines. Duterte in conspiracy with Putin in Malaysia in the heirs and successors of the claimant Sultan, and it is now. So he has been delaying the tactics in trying to cover us, but now it is all just a reason, a basis for me to fight more, to extend more, to expand more the rule. Because if they could have been listening to me, the bomb could be assisted well, but not now, because you have already reached the saturation point that you need to be put into justice. You see how these leaders of Miswari, using the mouth of the President Rodrigo Roa Duterte, listen, Malacanang, listen, military, listen, Bangsamoro, you had been put into the limelight. The background of Vatican is there. That means you even sought the support of the Pope. If you have sought the support of the Pope, therefore, the Malaysian government is in support into this. You see, you have been spreading the news in the ground. And it says this way, on federalism, PRRD said, without federalism, there can be no peace in Mindanao. It would mean this memberment of this country to the Republic of the Philippines. So, you are using the authority as the author, as the owner of the sovereignty, but with the MA 63, you are classified as the trustee. You are the safeguarding, the guardian of the sovereignty. With the receipt that I got from the office of the administrator of Maharlika Kingdom of God, I can fight well because I am legitimate. I am having the good documents to fight you all. To continue what this document has been spreading in the ground using Duterte. He said, as part of this article of faith, he said, I have no friend to serve. I have no enemy to harm. In NLF, he said, NLF is above martial law. He advised AFP and PNP, don't touch Chairman Nur Miswari, don't touch MNLF. On MNLF Chairman, Professor Nur Miswari, he has the influence, the only moral leader recognized nationally and internationally, and has the structure. On the other hand, he said, I will return the land to the Muslim, which they owned for centuries, and the victims of historical colonial injustices. The Bangsamoro can have their own country. I don't want to build a nation over the bones of AFA, he said, meaning he really disliked war, and in NNF is the black operator spreading this one. Now they have pictures that they have been roaming around getting alliances. So now that they have put out this in the major print media, so we can send notices that they are allying to the claimants, but not to the heirs and successors, using on the premise of the heirs and successors. So they were just given, and they were demanding a compensation of 14.9 billion USD. Rajama Baron Overbeck and the founder of the British North Borneo, Alfred Dent, in exchange of pearls, birds' nests, and other natural resources.
And just imagine you were just getting 5,300 and you put in Tribunal Superior de Justicia in France. Because of this session money, you are a claimant trying just to get the 5,300 and the totality is 14,000.9 billion USD, and now using the media to fixate the people that you are the true Sultan of Sulu. Whoever you are, you will be liable to the Sovereign Court with Queen Helen Elizabeth III. Now this is the very reason that you have been trying to assert through the killings, through Sabah standoff, Zamboanga standoff, 44 Submen sacrifice, and even use the Pope to come to Philippines so that you will be recognized as the Bangsamoro country. And now you are continuing your lost, unfinished mission with Marawi in conjunction, in relation to the war with Putin, because the last time that Duterte declared he was in Moscow together with Putin. Just imagine, it is now clear the conspiracy is with you. Office of the President, the trustee of the sovereignty, together with the trustee, the administration Putrajaya. Now you will be in hot water because the king of Southeast Asia is seated in Putrajaya, in Malaysia. So therefore, you cannot just simply do this and you will be held liable. And the black propaganda using the mouth of president is that you are more than martial law, MNLF, when in fact we dissolve you upon the coming out of the Constitution of the Royal Empire of Lucasol. You are only the soldier of the Sultan of Sulu. You are not above the law. Now this is the clear manipulation from the office of the President of the Philippines, but now you have no more authority because it is now called Maharlika Kingdom of God, Lucasol Empire. Now with your claim, sad to say, within 3 months, but today, you cannot get it anymore. Because I myself will be the one to put the inventory to the Malaysian government and to the Bank Negara, which they owed 100 billion USD with the Maharlika Kingdom of God, Lupasum Empire. That is only the basic money that were loaned to you, not including the interest. And now I have to put out the 100 trillion USD assigned in the name of the Queen, Maria Helen Abdurrahman. I am an Abdurrahman before I was born. Now that is one thing you did not realize, that I am the blood of the 7 Maktoum to 1 Abdurrahman. Ama Ali is the embodiment of the 7 Maktoum. He is alive. That's why somebody went up here in the premise that there will be a boom. But this is not the thing that we would like to know. I have to play my game. But I told her, Jamame, precisely they have an intention to see you and to validate if you are alive, if I am still alive, or Ama Ali is still alive. Just imagine how they manipulated the law, how they manipulated just to fix their claim, just for the sake of 62.6 billion. You have to destroy the credibility of the king and queen. You will be sorry for this, because the law and order, the royalty law by the sovereign court of the 7 Maktoum is installed and restored and re-established with the king and queen. So this is the reason why I am here, to put that into justice. The divine justice shall be yours. This is not an ordinary explanation right now, but at least the world would know that your claim is null and void upon the coming of the 2 heirs in succession, direct from Queen of England and direct from Jamalul Alam, Jamalul Kiram, and the living witness, Sultan Muhammad Ismail Ikram. So all of your documents
are all null and void because the living witnesses are alive. President Ferdinand Inderlin Marcos and Sultan Muhammad Ismail Ikira. Let it be known to the world then. Good afternoon, Global Wars. Lahat na nakikinig ngayon sa mahal na hari, si Raja Muhammad Qamar Mamay Hassan Abdul Rajab Al Sultan Qamar bin Abdul Ghaffar Sultan Jamalul Kiram III. He will be talking about the treaty, the summary of the treaties from Spain up to the Martilindo, the relevance and the needed action after this coronavirus to be stopped as soon as possible. Raja Mamay, can you say about the importance of the treaty in relevance to this declaration of the stoppage of the so-called lockdown all over the globe? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. All the leaders of the world. Hello. Good morning. Ayan. Good morning po sa inyo, sa lahat po ng dito. Hello, Ate Tess. Good morning, Ate Tess. Katarating ko lang hello. Ate Lea sa Bilirete. Ayan, kapatid An Evangelio. Hello, good morning. Sister Merjing Sensa, good morning. Ate Flor Gasmen, good morning. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagtamsak. Ayan. Bang, galing, di ba? Sinsya na kayo, ha? Sultan of Sulu was given title by Raja Baginda. Ayan. He was the first given the throne known as Diba? Maraming kababalaghan ng nangyayari. Ayan. Ayan, pasensya na kayo at late na dumating. Tapos ko lang yung sideline namin, sideline. Ayan. Diba? So, hello, good morning po sa inyo lahat. Good morning, Ate Tess. Salamat po sa nadumaan na nag-thumbs up. Ayan, salamat sa inyo. Yun, good vibes lang tayo mga kapatid ko. Good vibes. Alam nyo naman. Di ba? Hayaan na natin yung mga stress sa mga tawag doon. May stress yung mga kalaban. Hayaan mo na sila. Ha? Ayan. An Evangelio. Thank you kapatid An Evangelio. Ayan. Meron na chance. Ayan. Diba, ang topic natin ngayon ay good vibes lang tayo, diba? Alam nyo naman, stay humble palagi, diba? Ate Flora Gasme, diba? Buti natuklasan na po, diba? May mga taong mga nagmamalasakit talaga.
At tahimik lang, di ba? Tahimik lang po sila, di ba? Na matagal na pala yan. Pinag-aralan na nila mabuti. Pero alam niyo naman, yun, umulan dito sa amin. Umulan ngayon, maingay. Diba? Muna natin ng hilo. Snow. Ay, tiles. Ayan. Kristal. Diba? Salamat Madam Queen Elizabeth and Madam Queen Helen and yan, Queen Helen pala. O kaya si Sir, yan, no? No? Napaka-fun natin, di ba? Napaka swerte natin na tawag doon. Tawag doon. Tawag doon. Double sounds. Double sounds. Dali lang, ha. March 5. Saan na yun? March 5 na yun, di ba mga kapatid ko? I am American. Marami pa rin na natuklasan na tawag doon. Nung dahil dito sa the divine, di ba? Divine government na sinusulong ito sa part ng Mindanao, di ba? Kaya mapalad po tayo dahil ayun, may mga ID na tayo dyan, di ba? ID na isusulong nila, di ba? Maganda yun pag may ID, the Royal Decree 109 and 107, the Divine Justice Implementation. Naputol po tayo and we got cut off March 4, 2022. Ayun. And this is a very precise moment for you, claimants, Sultan, Sulu, whoever you are, together with these claimants that went even up to the Court of Madrid. Ayun, hopefully po, mga kapatid ko, mga ate ko dyan, hopefully, sana po ay tawag doon, tuloy-tuloy na po, diba? Tuloy-tuloy na po na lalabas yan si Apulakay ngayong March daw, sana po, diba? Para mawindang ang buong mundo, di po ba? Mawiwindang yan. Ay mawiwindang mo yan, diba? Hintayin natin para abang-abang lang tayo kay Bosin TV Bosley para tawag doon, para doon natin salubungin, diba? May tumba, may kalaban, diba? Salubungin natin ang pagbabalik, diba? Ang pagbabalik ng matagal nating hinihintay, diba? Na ako po ay naniniwala din, di ba? Diba? Naniniwala din na buhay din po yun ang ating Apulakay. Mga kapatid ko, may mga idea kayo dyan, i-share nyo dyan sa comment section, diba? O ano yung mga idea nyo dyan, diba? Maraming salamat sa 16 na tamsak, diba? Nag-transparency. Ayan.
Ayun, di ba? Hello, hello, Ate Judy Reis. Hello, Ate Judy Reis. Ay, kung dito, binabasa dito. Hello, Ate Judy Reis. Ayan, ayan. Good morning, Ate Judy Reis. Dito pala sila lahat, oh. Bakit hindi na mabasa dito? Ayan. Hello, Madam Butter Cookies. Ayan, ba? Hindi pala dito. Sino, no? Paano yan? Hello, Ate Judy Reis. Good morning. Madam Butter Cookies, good morning po. Ayan, Madam Sally Relap, good morning po. Madam Gloria, Tita Gloria Condino, good morning. Ayan. Madam Seven Bunse, good morning. Ayan, Ate Judy Riz, Yahoo, love to all, yes. Ayan, good morning sa inyo, no? Ayan, nandyan pala sila. Bakit di ko nabasa dito? Wala kasi dito. Ayan, hello Ate Tessa, thank you sa inyong pansilip dito. Ay, may buti na may. Diba? Doon pala sila dito. Wala, di ko nababasa dito sa comment section dito. Oh. Ano yan? Nagluloko tong phone ko na to, no? Ayan, si Madam Butter Cookies, ano? Maraming salamat sa iyong pagpunta, Madam Butter Cookies. Ayan. Madam Butter Cookies. Madam Sally Lerap. Ayan, thank you, ano? Isa ka na kayo dahil pumunta po ako sa isang sideline ko po, mga kapatid ko, mga dyan. Ayan, di ba? Tuloy-tuloy lang natin ang pagtulong at pagyakap sa mga kapwa nating vlogger, di ba? At salamat po sa inyong pagpunta, mga kapatid ko, dahil malaking bagay po yan sa mga transparency niyo dyan. Malaking tulong na po yan. Ayan. Mega love shoutout sa inyo lahat, ano? Ayun, sa lahat po nung dumating kanina. Ayan, hindi ko sukat akalain, di ba? Ayan. Thank you, ha. In 18 na. May signal ko. Ayan, thank you. Mahina signal natin, mga kapatid ko, di ba? Good vibes lang tayo dahil alam niyo po, dahil naiinis na sila doon sa mga yung mga yung mga ibang planeta, kumbaga, di ba? Mga taga-ibang planeta, naiinis na sila. Mga kapatid ko. Mawiwindang sila sa Kingdom of the South kapag doon po ay malaman natin na lumabas na po ang ating inintay na si Apo Lakay, di ba? Siya yung pag-asa natin sa ating bayan. Ayan. Tapos si Boss FLM, di ba? Ang ating pandemic hero, na napakabusilak ang puso, di ba? Saan man po kayo ngayon, Boss FLM, shout out sa inyo. Doble ingat pa rin kayo palagi. At tignan nyo na yung mga palapaligid ninyo dahil ang daming mga hudas talaga, no? Di ba? Daming mga hudas. Hindi sila pagkakatiwalaan talaga, di ba? Pera lang talaga ang kanilang mga habol, di ba? Pera lang. Ayun mga yan, ay hindi may maraming bisyo yung mga yan. Yung mga taong ganyan, yung mga mukhang pera talaga, ay pera sa mga hindi ko nila lahat na may pera ay di ba?
yung mga talagang sakim at ganit sa pera. Di ba? Ay, yun. Ibinibenta na nila ang kanilang dignidad. Diba? Dignidad, totoo yan. Diba? Prinsipyo, binibenta na nila yan. Magkapera lang, di ba? Bigyan sila ng 100,000, 50,000, o kaya 20,000. Lalong-lalo na yung mga nangangailangan talaga na mga attack dog nila. Grabe, no? Makapangbalura lang kayo sa kapwa supporters ninyo. Di ba? Bayaran, di ba? Ang tawag dyan. Wala kayong sariling paninindigan. Yan po yun ang tinatawag. Diba? Mas maganda na maging good vibes kayo araw-araw. Good vibes lang. At least wala tayong taong natatapakan at nasasaktan ng damdamin. Di ba? Ganyan lang. Good vibes lang tayo. Stay humble. Yan yung thumbnail ko, di ba? Always stay humble lang tayo. Diba? Huwag po tayo maging mayabang. Umastang akala mo kung sinong pinakamayaman. Diba? Wag. Mahirap yan. Diba? Wag po tayo mag-astang akala mo sinong mag-utos, akala mo sinong manyurak. Diba? Tingnan mo naman kung may dumi ka sa iyong mukha o kaya may tinatago ka ding tawag doon, mga kalukuhan. Yan. Wag. Bago ka kumuda sa isang tao, diba? Tingnan mo muna mabuti yung sarili mo kung may tinatago ka ding lihim, diba? O kaya may tawag doon, hello, glory ko din, love ya, sabi natin Juderis. Yes, diba? Bakit din nakaka-receive tong one ko? May kon na to, may naingkanto na ata tong one ko monitor ko dito Hello, Madam Romana Grosme, good morning po sa inyong pagdalaw. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw. Ayan, thank you diba? Maging one po tayo, maging tawag doon, simple lang, yun ba? Diba? Para wala tayong mataong matatapakan masyado, diba? Hello, Madam Abela Bayanos. Good morning. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw. Ayan. Diba? Yung kalimutan ng transparency dyan mga madam ko Ayan. Thank you sa inyong pagpunta dito. Diba? Sa munting channel na to. Sa inyong pagsuporta, maraming salamat po sa inyo. Ay malaking bagay na po yan. Yung transparency, malaking bagay na po yan. Diba? Thank you sa inyong lahat. Ayan, di ba? At isa pa ay tawag doon, maging kon lang tayo, tawag doon, maging magpakatutulang tayo, yun lang. Huwag nating dayain ang ating bawat sarili, di ba? Yung iba dyan kasi pasimple, pasimple lang sila. Simple pero rock ang ginagawa nila, di ba? Kunwaring mabait pero nasa loob, deep inside, delikado pala. Yun yung mga taong panggap, yun ang mga taong di mo mababasa sa unang tingin mo, ay hindi mo kayang basahin ang ganyang ginagalaw, di ba? Mapapansin mo lang yan pag nasa gitna na ng sitwasyon o kaya nasa dulo, di ba? Yun po yun. Kapag po yung isang tao ay may ginagawa, sa gitna mo siya mapapansin, sa gitna ng sitwasyon at sa dulo. Yung pinakadulong sitwasyon na. Kasi sa una pa lang, hindi mo yan makukuha at makikita at malalaman ang kanyang tunay na ugali. Ganyan din ang pagsasama ng isang relasyon, di ba? Di ba? Sa tagal ng pagsasama ninyo, dun mo na makukuha at mahuhuli ang kanyang pag-uugali. Di ba? Ganyan po ang isang mag-asawa. Pag magkasintahan pa lang yan, wala yan. Mark my word. Hindi po makikita yan. Hindi mo pa malalaman yan. Parang marami nakikinig pero tatlo lang nakita ko. Live ka ba?
Yes, yes, live ka ba? Wala, wala, Madam Abela Bayanos, size lang po yan. Ang iba po, busy po sila, Madam Abela Bayanos. At alam niyo po, busy po sila dahil alam niyo na, ngayon, Sabado, maraming gawain po sa bahay. Ayos lang po kung nagtamsak lang po sila, Madam Abela Bayanos, ay mahalaga na po yan. Dumaan po sila kasi kanina may ginawa po ako. Kaya yun, nanood lang po ako dito. Pinanood ko po sila dito. Iniwan ko po yung cellphone ko na naka-live yun. Ayos lang po yan mga madam. Ay, bila. Okay lang yan. Pantok na rin eh. Siyempre pagod natin magtrabaho. Sipag at tiyaga lang ang gagamitin natin. Yun nga. Maraming salamat po sa mga nakinig at pumunta dito na nagtamsak yun at dumaan po para lang makapag-transparency ay napakalaking bagay na po yan at malaking tulong nyo po yan sa aking munting channel, di ba? Para po yung purpose natin ay mabot natin, di ba? Melasor, Mana Grospe, Melasor Labia, sabi ni Sister Mary Jane at Tienza, di ba? Ayun, di ba? At ayos, at least shout out sa inyo sa lahat, shout out sa inyo. At yun nga, ang masasabi ko lang po siyempre sa akin lang naman ay ayaw ko nang makipag-away. Tapos na yan, nag-graduate na ako dyan. Kasi wala pong may mabuting idudulot yan sa ating katawan. Yung pakikipag-away, makipagbakan, pakikipagtalaktakan, di ba? Walang maidudulot na mabuti yan sa ating kalusugan at sa ating kaisipan, di ba? Mas maganda po yung simple lang tayo at wala tayong inapakang tao. Ayun, di ba? Napaka gaan ng buhay natin, di ba? Hindi tulad sa kabila, panay barat ng banat, di ba? Barat sila ng banat, hindi nila alam. Di ba? Yung binabanatan nila ay tawag doon ay malakas pa, di ba? Mas malakas pa sa kanila, di ba? Kaya mas maganda ay maging simple lang tayo. Yun nga. Ang ganda yung thumbnail ko dyan, di ba? Maging mabait tayo. Kasi hindi nyo alam ang buhay. Dami ka dyan, bro, FLM defender, minus point sa langit ang pagkikipag-away. Haha. Hello, good morning, Madam Mendo. Yes, okay lang, yes. Tama po. Minus point yan. Hindi, tama yan. Kasi hindi naman tinuro ng Panginoon niya ang pagkipag-away. Sabi pa nga niya, mahalin mo ang iyong kaaway, di ba? Good morning, FLM family. May FLM family. So, sabi ni Madam Mindoro 28, good morning po sa inyo. Ayan, di ba? Hello. Ayan. Excuse me po. Ayan, di ba? Thank you At yun. Talagang sabi nga niya, di ba, mahalin nyo ang inyong kaaway. Kung binato ka ng bato, batoyin mo daw ng tinapay. Di ba? Pero ngayon, nang nangyayari ngayon, wala. Pag binato ka ng bato, ibalik nila, granada o kaya baril, di ba? Wala yung mga tao, hindi mukan yung mga tao, di ba? Lahat tayo po ay nagkakamali. Hindi po tayo perfecto, di ba? Di ba? Yun po yun. Kailangan po natin na mas magandang umiwas sa gulo, diba? Habang kaya po natin, habang maaga pa, habang hindi pa late, diba? Ang sitwasyon, kailangan na natin pag-aralan mabuti kung ano yung nangyayari. Kailangan natin na gibuan ng mahabang-habang pasensya gamitin natin. Kasi ito sabi nga nila, diba? If you are always lose your temper, di ba? You always find trouble. Di ba? Sabi niya, di ba? Yun sa kasabihan niyo.
Ha? Tama ba yung inis ko na yun? Di ba? May sa bro, TV Kabayan, Meridian Echensa. Yes, good morning po kanina din. Thank you, di ba? Sabi nga niya, di ba? Mas maganda na lang na, yun nga, sabi ko, pag na, kuan mo yung temper mo, na, kuan mo, na tawag doon, wala na. Bahala na kinabukasan, anong mangyari, di ba? Napakawalan mo yung temper mo, uminit yung ulo mo, di ba? Sabi ni Sister, maikli lang ang buhay para ilan para natin makipag-away at galit sa ating kapwa. Mas masarap ang buhay kahit naghihirap wala tayong kaaway. Masarap ang tulog, God is good. Makikita niya lahat. Yes, tama yan, Sister Mary Jane. Totoo yan. Diba? Life is too short na sinasabi nila, diba? Sa ating kasabihan. Life is too short, play it hard, diba? Ang buhay natin ay napakaikli lamang. Diba? Yun, naglalaro tayo pero mahirap yung maglalaro, di ba? Yung play it hard. Maglaro tayo, parang paglaruan mo napakahirap, di ba? Ha? Di ba? Mga kapatid ko, mga madam ko. Di ba? Kaya maikli ang buhay natin. Alagaan natin yan. Di ba? Pahabain natin yan sa pamamagitan at sa pamamaraan ng simpleng tao lamang. Yun. Para iwas tayo sa gulo. Ha? Ayun na natin yung ganyan. Papahamak na yan, di ba? We just forgive them. They don't know what is right for now. Yes. Tama yan. Madam Indor 28. Yes, patatawarin natin sila pero hindi na nila alam yung kung ano yung tama ngayon. Tama yan, di ba? Kung ano yung maganda ngayon na balita o yung katotohanan. Sarado pala ang kanilang isipan at bingi pa sila ngayon. Di ba? Kasi pinanindigan na nila ayaw na nilang mapahiya pa. Ganun po 'yun. Di ba? Ganun po 'yun. Saglit lang ang audit ko. Saglit lang, excuse me. Ito ang gagawin natin. Is to be given within 3 months. But now that we declared as the sovereign ruler and the sovereign judges that this is null and void, and I have been explaining to you the precise moment that in February 24, 2022, after the gold was taken, that is the World War II, and now they are trying to instigate the World War III after they were not successful with the COVID-19 as their bioweapon to kill us all. So, therefore, February 24, 2022, the war erupted in Russia by invading Ukraine, and because they have already cooked and they have already made the February 28, 2022, awarded the final award, as we say, that now it is called null and void, because we are here to fight, because their law, their award is beyond their control now, because we can dispute, we can refute, we can tell them. That's why I was laying down to you premise 1, premise 2, and the premise 3, and all of this evidence that they cannot move even Malaysia, because we can get the backup. Remember, we are on the redemption process. The fight to stop the war in Russia and Ukraine is the stoppage of the claim of Sabah that is rooted, as we were given to you,
that one conspiracy and manipulation to deny and cover the true heirs and successors of the Sultanate of Sulu and North Borneo, injustice to SGK and killing of the true blood, intrusion to Lahadat to stand up in Sabah, Malaysia. So we know that this is really a global, a conglomerated conspiracy because they don't want us to come out. So this government, this propagator, these people who are just thinking of the self-interest, the rich, the sponsors of this final award, they just think of themselves. They did not know that we as true heirs and successors, we are doing for the poor, every poor of this territorial domain that is entrusted to us, the Maharlika Kingdom of God, Lupasug Empire. So with that, your claim with the coming up of the empire of absolute monarchy, that is already known. Imagine, you have battled the war. You thought that Queen Helen cannot make it through. We were. I am telling you the injustice to SGK too. Ayan, nabulo ko yung net ko. Nabulo ko yung net ko, mga net ko. Ayan, thank you. Ayan, thank you sa lahat sa nag-transparency dyan. Thank you. Thank you sa inyong lahat, mga kapatid ko dyan, di ba? Buti na lang po, di ba? Napakasaya natin dahil mayaman pala talaga ang buong Pilipinas, no? Mayaman pala ang bansang Pilipinas. Diba? Swerte natin yan pag nabuksan yung di ba, nabalitaan na naman ako, di ba? 170 na banks pala sa buong mundo ikinalat ni Ferdinand Adrian Marcos, President, di ba? Yung mga backup gold po yun. Interest pa lang po pala. Ay, kapag nabuksan po ay sigurado ako lahat ng bansa ay titingalayin ng bansang Pilipinas. Di ba? Tayo pala ang pinakamayaman, mga kapatid ko. Di ba? 170 banks po na yung mga gold po ay doon niya inilagay ni Pangulong Ferdinand Adrian Marcos, di ba? Di ba? Napaka-amaze po. Ewan ko, ipaparinig ko sa inyo to, Madali. Ito. Yung sinabi na historiador, di ba? Napaka-bless natin. Yung 100 plus na 170. Sabi niya. Ayan. Istorya ang tuneto niladang ginto sa 170 bank sa buong mundo. Sa interes pa lamang ng mga ito ay sapat na upang ibangon ang ekonomiya ng Pilipinas. Kung diba? mawi-withdraw ito ng mga Marcos ay tiyak na magiging superpower country ang Pilipinas. Ngunit humahad lang ang Amerika na ito ay makuha ng mga Marcos mula sa 170 bank sa buong mundo. Diba? Umahad lang pala ang Amerika. Bakit kaya tumahad ang Amerika? Ito po yung kasagutan dyan mamaya. Diba? Ang mga gintong ito rin ang dahilan kaya ayaw ng Amerika na may isang Marcos na maging presidente ng Pilipinas. Naihanda na sana ni Ferdinand Marcos ang tuneto niladang mga gintong ito, mga kaistorya, para sa maunlad na kinabukasan ng Pilipinas. Ngunit sa kasamang palad ay pinatalsik nga siya sa pwesto ng mga oligarko noong 1986. Gaano nga ba karami ang mga ginto ni Ferdinand Marcos at saan ito nanggaling? Bakit humahad lang ang Amerika na ito ay makuha ng mga Marcos mula sa 170 banks sa buong mundo? Ano ang dahilan ng Amerika? Magugulat kayo
kayo mga kaistorya ng mga gintong pag-aari pala ni Ferdinand Marcos ay hindi lamang ang 7,000 tons na isiniwalat ni Imelda Marcos mismo. Base sa mga dokumento na nasaliksik ng inyong lingkod, si Ferdinand Marcos pala ay nagmamay-ari ng 1,715,000 metric tons ng mga ginto na nakalagak sa mahigit 170 banks sa 49 na mga bansa. Kabilang sa mga ito ang tinatawag na White Eagle account na nakapangalan kay Ferdinand Marcos mismo, at kabilang din dito ang tinatawag na White Vatican account na nakapangalan sa isang Dr. Jose Rizal, kung saan ang White Vatican account na ito ay Diba? Si Dr. Jose Rizal, si Lolo Jose Rizal natin, di ba, Doktor? Grabe, no? Nakapangalan po pa din pa siya sa isang bangko din. Diba? Napaka dami, no? na rin kay Ferdinand Marcos sa bandang huli. Base sa mga artikulo na nabasa ng inyong lingkod mga kaistorya, si Jose Rizal pala ay nakaligtas sa kanyang execution noong December 30, 1896 sa Luneta. Samantala, habang malayang namumuhay si Rizal sa ibang bansa, ang maharlikang angkan naman ng mga raha o kadatuan na naghari sa sinaunang Pilipinas na tinatawag na Maharlika Empire ay nagpautang ng mahigit 600,000 metric tons ng mga gold bars sa Vatican, at ang napili nilang mga siwa sa transaksyon ay ang matalinong tao na si Jose Rizal. Yamang si Jose Rizal ay nakaiintindi at nakapagsasalita ng ibang wika. Sa katunayan, si Jose Rizal ay kayang magsalita sa 10 lingwahe na umiiral sa mundo. Dahil sa mga katangiang ito ni Jose Rizal ay kinuha ng maharlikang angkan ang kanyang serbisyo para mga siwa sa pagpapautang at sa pagdadala ng mahigit 600,000 metric tons ng mga gold bars sa Vatican. Nabalitaan din umano ni Jose Rizal ang tungkol sa isang matalinong abogado na noon ay ang binata pang si Ferdinand Marcos na nag-top notcher sa bar exam, kung kaya't kinuha niya rin ang serbisyo ni Ferdinand Marcos upang kanyang makatuwang. Noong panahon na upang ang mahigit 600,000 metric tons ng mga gintong ating binabanggit ay ibabalik na sa Pilipinas, ay parehong binayaran ng serbisyo ni Jose Rizal at ni Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng isang komisyon. Ang komisyon ay binayad kay Jose Rizal at kay Ferdinand Marcos ay parehong tig 192,000 metric tons ng mga gold bars. Ang komisyon na natanggap ni Ferdinand Marcos ay inilagak niya sa isang bank account, at ito na ngayon ang tinatawag na White Eagle account. Samantala, ang bahagi naman na natanggap ni Jose Rizal bilang kanyang komisyon ay inilagak din niya sa isang bank account sa Vatican Bank, at ito na ngayon ang tinatawag na White Vatican account na kalauna na ipinamana kay Ferdinand Marcos noong namaya pa si Jose Rizal noong dekada 70. Base sa pagsasaliksik ng inyong lingkod, habang nabubuhay pa si Jose Rizal noon sa ibang bansa, upang maitago ang kanyang totoong pagkatao ay gumamit siya ng ibang pangalan. Ang kanyang alias na ginamit ay Jose Severino Santa Romana y Garcia, o kung minsan ay tinatawag na Padre Jose Antonio Diaz. Pinatunayan din yan ni Karen Hodes, ang abogado ng International Mutual Fund, na nagsiwalat tungkol sa mga tunay-tuniladang gintong kayamanan ni Ferdinand Marcos at Jose Rizal na nakalagak sa IMF. Kung titingnan natin ang larawan ni Jose Rizal at ni Padre Jose Antonio Diaz na ipinakita ni Karen Hodes, ay magkamukha ang dalawang nasa larawan. Kung papansinin ninyo ang kanilang mga kilay, ang kanilang mga ilong at mga mata, at pati na ang pagkakaayos ng kanilang buhok, at pati na ang kanilang mga labi ay magkamukha nga. Sa kabilang banda mga kaistorya, ang binabanggit natin kanina na maharlikang angkan na naghari sa sinaunang Pilipinas noon ay totoo pala, sapagkat mismong ang Pangulong Ferdinand Marcos ay lumagda sa isang kasulatan na kumikilala sa sinaunang kaharian na ito na tinatawag na mga raha o sultanato. Ang kasulatan na ating Hello, Madam Malik Bakman. Sagutin ko ngayon si Victoria ang aswang. May gumamit na naman pangalan. Uy, bango si Benda, tanggalin mo na ipilim sa pangalan mo. Hello, eto, bakit mo tatanggalin? Ha? Alam mo ba yung meaning ng FLM na yan? Hindi naman yan si Francis Leo Marcos, di ba? Ang meaning ng FLM ng ginagamit ko ngayon ay, di ba? Friends, lives matters, di ba? Yan po yun. Kung marunong ka, di ba? Okay, Madam Seven Munsay, di ba?
Thank you sa babalik. There still hub in Bangko Sentral, sabi ni Madam Mindoro 28 of Pilipinas. Yes, okay po. Thank you. Good morning, Madam Monique Barkman. Thank you so much sa inyong pagdalaw. Yes. Diba? Diba? Ang yaman-yaman natin. Nandito na po yung sagot. Diba? Ayan. Pakinggan natin mabuti. Ang binabanggit mga kaistorya ay ang Memorandum Order Number 427 Series of 1974 na nilagdat pag-aari. Meron na po mga dokumento. Naglalaman ng halagang $800. Hindi lang. Ay nako. Wala akong pakialam kung bangos defender ako. Walang problema yan. Ayos lang yan. Ha? Diyan naman sa inyo budol defender naman kayo dyan. Di ba? Yung pinagtatanggol nyo. Diba? Kayo makapalang muka. Ay nako po. Ha? Diyan sa inyo sa inyo diyan sa kabudulan ng Manson, kampon ng kabudulan o kaya Manson of the bullshit. Ha? Diba? Sagutin mo nga yan. Ha? Asan yung transparency na sinasabi nila? Ilabas nyo. Ang kapal ng pagbumukha nyo dyan na budol. Ha? Huwag kang gumamit ng pangalan ng iba. Kung matapang ka, ilabas mo. Diba? Nandito ako. Bakit? Bangos defender. Walang problema. Proud ako na bangos defender. Diba? I am proud. I'm so proud. At least, wala akong binubudol. Diba? At least dyan, nakatikim kayo ng bangus. Diba? At least, nakatikim kayo ng bangus. Yun na yung last na pagtikim ninyo ng masarap na pagkain. Diba? Ganyan yun. Ha? Ganyan yun. Napairan kayo. Diba? Nako po, wag mo. Wala akong pakialam sa'yo. Ha? Yung buhay mo ang pakialaman mo. Gunggong. Lumabas ka sa pangalan na yan. Ha? Lumabas ka ng pangalan na yan. Ha? Ha? Kung matapang ka, budol ka. Budol. Ha? Kampon ka ng budol. Mukha kang pera. Ay nako. Ha? Ay nako. Daming mga basher na to ay wag mong kalimutan yung pindutin yung yung dislike. Pindutin mo. Nako po. Ha? Ang ganda ng namin dito, good vibes lang kami. Ayaw na namin yung makipag-away. Bakit ka mo? Hindi na namin ugali yan. Hindi na namin kayo ka-label. Sa totoo lang. Bakit ka mo? Bakit? Ipaliwanag ko sa'yo. Iba yung pananaw namin. Sa kabutihan kami. Yun. Mataas na kami sa kabutihan. Diba? Sa inyo dyan, puro pera lang ang alam ninyo dyan. Puro pambubudol, panloloko, panlilinlang at pang darambong ang ginagawa nyo dyan. Diba? Tandaan nyo yan. Ha? Nako po. Ha? Nako po. Pagbutihin ninyo. Ay, nako po. Abang buhay ka pa lang, sinusunog na yung kaluluwa sa inyo. Ha? Sinusunog ka ng kaluluwa mo. Tandaan mo yan. Sunog na yung kaluluwa mo. Ang ganda ng kuwan namin dito. Good vibes lang kami dito. Hindi namin yung kailangan simpatya mo. Ha? Pati asawa ko, pakialaman mo, gago ka. Naku po, patawad Lord. Ha? Ay, patawad Lord. Mabait ang aking asawa. Tandaan mo yan. Ha? Kontento na siya sa akin yan. Tandaan mo yan. Ha? Baka yung asawa mo, hindi kontento. Ha? Di ba? Tandaan mo yan. Kontento ang aking asawa. Tandaan mo yan. Ayan. Basisya na kayo tawag doon. Lolo ko na naman. Ayan. Ang patalas na ito ay nagmula sa puso ni Madam Zeven Bunzai. At nagmula po sa Japan papuntang Saudi Arabia. Super sticker. Maraming salamat po. Ayan. Thank you so much sa inyo. Ayan po. Thank you. Maraming salamat po, madam. Thank you sa
Hoy budol, maghanap ka ng kausap, di ka welcome dito. Hayaan niya. Kaya nga po, Madam Monique Barkman eh. Ayun, pasensya na kayo. Pasensya kayo, nagluluko. Ba't itong live ko, naiinkanto na rin na naman. Pasensya na po kayo. Ayan. Ayan, di ba? Ang mga budol kasi, wala na silang pupuntahan kundi yan. Ay naku po mga budol talaga oh. Di ba? Tingnan nyo naman. Ang saya-saya na namin, good vibes lang kami. Hindi namin kailangan nyo makipag-away na. Dahil alam nyo, hindi na namin kayo ka-level. Tandaan nyo yan. Ha? Ayan, thank you. Ayan, maraming salamat po, Madam Seven Bonsai. God bless you po. God bless you more po, Madam Seven Bonsai. Ayan. Good morning, Madam Amanusuna. Good morning, Madam Amanusuna. Maraming salamat sa pagharang. Ayan, thank you. Ayan. Ang ganda nang ipaparinig ko sana di ba? Balitaan lang yun, natuklasan ko lang naman, di ba? Napakaganda ng ating nababalitaan, di ba? Ang saya-saya natin. Di ba? Dahil marami tayong napupulot na aral, di ba? Happy weekend ating everyone sa lahat. Happy weekend to at Madam Amazona. Thank you po. Ingat po kayo palagi diyan ha, Madam ha. Ayan, di ba? Napakasaya natin dahil wala po tayong inaapakang tao, di ba? At wala po tayong niyuyurok tao. Sila alam niyo na. Bitter sila talaga. Di ba? Bitter, napaka-bitter nila. Yan yung mga taong walang paninindigan sa buhay. Di ba? Diba? Yan yung mga taong walang paninindigan sa buhay. Tandaan nyo yan. Kung manindigan man kayo, dapat ay talagang i-kwan nyo. Tawag doon. Baguhin ninyo ang buhay ninyo. Tandaan nyo. At isa pa, bigyan kita ng tip kung sino ka mang Victoria Aswang. Bigyan kita ng tip. Matuto kang magdasal. Tandaan mo yan. Ito lang po bigyan kita ng magandang idea. Matuto kang magdasal. Yun po. Yes, alam, may nakapasok na animal dito. Yes, tama ka yan. Madam Masona. Ganyan talaga. Hayaan nyo na po yan. Ang ganda ng ipinapakita ko kanina na may natuklasan na naman ako. Di ba? Si Apulakay ay 170 banks pala. Ang pinagbangkuhan ng mga gold. Di ba? Sa interest pa lang ay buhay na tayo sa buong bansang Pilipinas. Di ba? Pag nabuksan 'yon, buhay na pala tayo na pala yung pinakamayaman na buong bansa sa buong mundo. Di ba? Tayo pala yung pinakamayaman. Di ba? Naku po. Ito, ulitin ko ulit. Ayan. Parinig ko ulit. Para, wala dumaan kasi yung animal na yun Natigil tuloy yung ko. Di ba? Kaya nga biglang pumasok yon na nagpapa-epal, bitter napaka-bitter niya. Alam ko na kung sino yon.
Kilala na kita kung sino ka. Tandaan mo yan. Hindi mo tanggap. Hindi mo tanggap na nandito ako, di ba? Hindi mo tanggap na maraming nagmamahal din sa akin ngayon, di ba? Kaya nagseselos ka na, di ba? At ang hinihingi niyang kabayaran, balik 20 na nagmula sa Central Bank of Vatican City. Ang Ayan. isa pang bank account umano ni Ferdinand Marcos na may account name na TVM-LSM-666 ay naglalaman umano ng 1,715,000 metric tons ng mga ginto. Ayon naman sa last will and testament ni Ferdinand Marcos, ang account number na FN01-777 ay naglalaman ng halagang $120 followed by 72 zeros. Habang ang account name naman na Spiritual Wonder Boy na may account number na AM221-3. Spirit Wonder Boy. Narinig niyo po yun, mga kapatid ko, mga madam ko, mga ate ko? Spiritual Wonder Boy. Speaking. Yan po si Apo FLM. Yan po si Boss Francis Leon Antonio Marcos. Di ba? Di ba, mga kapatid ko? Di ba? Ayan na siya. Spirit Wonder Boy. Nako po. Andito po si Boss FLM. 3334 ay naglalaman ng halagang $800 followed by 210 zeros. Sa paglipas ng mga panahon ay patuloy pang lumago ang mga kayamanang ginto ni na Ferdinand Marcos at Jose Rizal dahil bukod sa mga interes na kinitan ng mga ito ay kanila itong ipinangalakal. Bumibili sila noon at nagbebenta ng mga ginto upang patuloy na dumami at mas lalong lumago ang kanilang mga kayamanang ginto. Yan din mismo ang sinabi ni Imelda Marcos noon sa isang panayam sa kanya ni Winnie Monsod ng GMA7 kung saan ay pinaliwanag niya kung papaano pinalago ni Ferdinand Marcos ang mga kayamanang ginto nito. Paano lumago ang inyong kayamanan? Kasi ang galing ng kanyang investment Ay, Ah, ang investment sige niya, ng pula. ako ng bahay niya, yung ilalim ng basement ng bahay niya. Lasong peki ka pala eh. Tapos sabi kong ganyan, grabe ito. At saka, Ano po, yung basement niyo sa... sa saman, oo, noong Nakita niyo, puro ginto. Ginto. O ano sinabi niya? Saan niya nakuha yung ginto? kasi abogado siya ng mga Benguet, Atlas, Lepanto nung before the war. Kaya kasi nung naging top notcher siya, ang pinili niya hindi mga iba-ibang corporations kundi mina. Naniniwala siya sa gold. You mean to say he bought the gold with his earnings? And he trade and he with his earning and then he traded in gold. Tapos Hindi nalaman ng sambayanan niya. Tapos- Bakit nung bumalik siya, hindi siya nagsumbong na ganun pa? wala naman maniniwala sa pangyayari kasi sino naman siya noon at saka under the American rule of 45 noon. Katapos pagbalik niya nung nakita niya na itong ganun nangyari, sabi niya, forget the money. We want our independence. Mula noon, makikita, meron na po mga dokumento, he started trading on gold. When he had about 6,000, 7,000 tons, he entered politics. 7,000 tons? Yes, I have the documents. I have all the documents. You are telling me, Mrs. Marcos, And that you gold had nung araw 7,000 tons in the basement of your house in... something like that. Ayon mismo kay Imelda Marcos ay hilig ni Ferdinand Marcos ang magnegosyo ng mga ginto noon. Nagsimula siya sa pagiging isang abogado ng mga minahang ginto at ang hinihingi niyang kabayaran para sa kanyang serbisyo ay ginto. Bukod pa rito, noong panahon ng American rule dito sa Pilipinas, ay nagsimula ng mga lakal o magnegosyo ng ginto si Ferdinand Marcos mga dekada 50. Tandaan na ng mga panahong iyon ay binata pa si Ferdinand Marcos sapagkat siya ay nagpakasal kay Imelda Marcos taong 1954. Hello, Ate Tess. Good morning, good morning. Thank you ha. Diba? Kasali pala si SWB dito. Diba? Hello. Hindi ko alam yung kan mo, ate. Hindi ko alam yung kan mo, Ate Tess. Hindi kita makuhan. Ito ba yung kan mo sa set Tess FLM SWB Canada sa kanyang Facebook? Ate Tess?
Elmeso, Kuya Balimbi, good morning po. Yan, at sa ating mga narito, sabi niya, binabati po tayong lahat, di ba? Thank you sa inyong pagbati, pagdalaw, ha. Yes, Ate Tess, okay. Pakikikuan nyo na lang po yan, hindi ko alam yung Facebook nyo po. Ate Tess, hindi kita ma-PM. Hinahanap kita eh, hinahanap ko yung kanyo, yung Facebook nyo eh. Ayan. Diba? Kasali pala si Apo FLM, di ba? Tess Fernandez Nadlang. Ayun, okay. Sige. Sulat ko yan, Ate Tess. Okay, thank you po. Yan. Diba? Nandito si Ginang Pula eh. Ano ba yung nagsasabi niya, di ba? Din na ng mga panahong iyon ay hindi pa presidente ng Pilipinas si Ferdinand Marcos sapagkat siya ay pumasok sa politika taong 1949 nang siya ay maging isang kongresista. Kaya isang malaking kasinungalingan ang sinasabi ng marami na ang mga kayamanan daw ng mga Marcos ay ninakaw sa gobyerno. At Yan. Yun, tama. Talagang malaking kasinungalingan yung naggagawa nila na pinagbibintangan nila na tama, ninakaw ang kayamanan ng bansa. Hindi, di ba? Noon pa lang hindi pa siya pumasok na presidente, di ba? Yun, mega shot sa lahat, sabi ni Ate Tess. Yes, thank you. Yeah, di ba? Kalukuhan mga tao talaga noon, no? Oligarko eh. nanakawin sa ating gobyerno nang maging presidente ng Pilipinas si Ferdinand Marcos, samantalang nang pumasok sila sa Malacanang ay bangkarote ang ating pamahalaan. Walang anumang kayamanang matatagpuan sa ating gobyerno noon sapagkat ang naiwan sa atin ay mga guho at wasak na iniwan ng World War II. Alam natin na ang ating bansa ay sinakop ng mga Hapon at alinman sa mga bansang kanilang sinakop ay sinasamsam nila ang anumang mga ginto at silver na kanilang matagpuan. Noong pumasok ang pwersang militar ng mga Hapon sa Maynila ay binumba nila ang buong Kamaynilaan. Kaya't anong kayamanan ang nanakawin ng mga Marcos sa ating pamahalaan? Gayong buo at wasak at bangkarote ang inabutan ni Ferdinand Marcos sa Malacanang. Ugali ng mga Ilocano ang mag-impok, magpalago ng kayamanan at magnegosyo. Okay, Ate Tess, okay. Maraming salamat sa tamsak niyo. Ang malalaking kayamanan ang ating mga nabanggit. Ngunit nasaan na nga ba ang mga ito? Saan na napunta ang mga kayamanang ginto ni Ferdinand Marcos at ni Jose Rizal? Gaya ng sinabi ni Imelda Marcos kay Winnie Monsud ng GMA7, ang mga kayamanang ginto ni Ferdinand Marcos ay nakalagak sa mahigit 170 banks sa buong mundo. Kasi hindi pa nila nalaman na nakaposisyon na ni Marcos ang gold. Between 1983 and 1986, Mr. Marcos had all the opportunity to bring back that gold. And he did not. He did not because he positioned it. He positioned it in 170 banks. Yung mga superpower ay hinahawakan ng lahat. Kasi mag-isip yun, hindi yun today, tomorrow, or 2,000. Infinity yun mag-isip eh. Magaling si Marcos. I'm sorry to say. Bakit inilagak ni Ferdinand Marcos at ni Jose Rizal ang kanilang mga ginto sa 170 banks sa buong mundo? Ang sagot, iyan ay dahil sa Bretton Woods System. Ano ba ang Bretton Woods System na ito? Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig ay nagpulong ang 44 na mga bansa na pinangunahan ng Amerika sa Bretton Woods sa New Hampshire. Ang lahat ng napag-usapan at napagkasunduan sa pagpupulong na ito ng 44 na mga bansa na ating Ayun. Okay, ang patalas sa steto ay nagmula sa puso ni Ate Tess, FLM Canada SWB 999. Ayan. Super sticker. Maraming salamat po. God bless po, Ate Tess. FLM Canada, thank you. God bless po. God bless you more. Ayan, nagpalipad po si Ate Tess. Thank you so much sa inyong palipad. Ayan. Wow.
Thank you so much sa inyong palipad, Ate Tessa. Thank you. Ayan, di ba? Ayan, tuloy lang natin. God bless you and take care always. Okay, Ate Tess, thank you. Likewise po, Ate. Ingat po kayo lagi dyan. God bless you more. Ayun, di ba? Thank you sa lahat po. Nanggit ay tinawag na Bretton Woods System. Doon ay napagkasunduan nila ng US dollar ng Amerika ang magiging international legal tender o sa madaling salita ay ang dolyar ng Amerika ang magiging pangunahing salaping batayan sa pandaigdigang kalakalan. Sa pamamagitan din ng Bretton Woods System ay naitatag ang World Bank at ang International Monetary Fund. Ang pangunahing kampanya ng World Bank ay upang tulungan ang mga bansa na maisaayos ang kanilang sarili mula sa mga pinsalan na kanilang natamo dahil sa World War II at upang maibangon ang kanilang ekonomiya. Habang ang trabaho naman ng International Monetary Fund o IMF ay upang bantayan ang inflation ng mga currencies sa buong mundo at upang bantayan ang palitan ng mga salapi sa kalakalan sa buong mundo. Upang ang isang bansa Hello, ay makalahok sa Madam Christian, good morning. Kinakailangan siya ay gumamit ng dolyar ng Amerika at upang ito ay kanyang magawa, kinakailangan na siya ay magtatag ng sarili niyang central bank na paglalaga kanya ng gold reserve na magsisilbing backup para sa salapi ng kanyang bansa. Pangalawa, kinakailangang bayaran ng isang bansa ang dolyar ng Amerika sa pamamagitan ng ginto. Ang itinakda sa Bretton Woods na halaga ng dolyar noon ng Amerika ay $35 per ounce. Ang ipinambayad na ginto ng isang bansa para sa dolyar ng Amerika ay ilalagak sa World Bank. Sa mga panahong iyon, hindi lahat ng mga kasaping bansa ay may mga ginto at kung meron man ay hindi sapat. Iyon ay nagsilbing magandang pagkakataon para kay Ferdinand Marcos at para kay Jose Rizal upang mas lalong mapalago ang kanilang mga kayamanang ginto. Upang makapagtatag sila ng central bank at upang makabili sila ng dolyar ng Amerika ay pinahiram sila ng mga ginto ni Ferdinand Marcos at Jose Rizal sa kasunduang magbabayad sila ng interes kada taon. Ang napagkasunduan na interes ay 4% kada taon. Umabot sa 172 banks ang napaglagakan ng mga ginto ni Ferdinand Marcos. Iyan ang dahilan mga kaistorya kaya nasabi ni Karen Hodes noon na dahil kay Ferdinand Marcos at dahil kay Jose Rizal kaya naitatag ang World Bank at ang International Monetary Fund. Ngunit noong dekada 60 ay nagkaroon ng overinflation sa dolyar ng Amerika. Naging napakamahal ng halaga ng US dollar. Nangyari iyan dahil dumating sa punto na ang Amerika ay hindi na kinayang bakapan ng kanilang mga ginto ang dolyar ng kanilang bansa na umiiral sa buong mundo. Kaya noong dekada 70 ay nangyari ang tinatawag na Nixon Shock. Ang Nixon Shock ay isang bagong uri ng economic policy na ipinatupad ng presidente noon ng Amerika na si Richard Nixon. Sa ilalim ng Nixon Shock ay hindi tuwirang binuwag ang Bretton Woods System, ngunit tinanggal ang fixed exchange rate o sa ibang salita ay tinanggal na ang backup na gold reserve ng lahat ng currencies ng mga bansa sa buong mundo. Ang Nixon Shock ay isang tusong taktika ng Amerika upang isalba ang ekonomiya ng kanilang bansa sapagkat ang katotohanan ay hindi kaya ng Amerika na bagapan ng ginto ang kanilang dolyar. Wala silang sapat na mga ginto na maaaring maging backup ng kanilang pera. Mula noon ay ipinatupad ang fiat money system. Ang fiat money ay isang simpleng pera lamang na walang backup na ginto. Sa makatwid, ang fiat money ay isang pera na walang halaga. Kaya lamang ito tinatanggap sa pandaigdigang kalakalan ay sapagkat ginagarantihan ng isang bansa na ito ay kanilang legal tender o kanilang salapi. Sa pamamagitan ng Nixon Shock at ng fiat money system ay naisalba ng Amerika ang ekonomiya ng kanilang bansa at ang totoo mula noon ay lumubo ang ekonomiya ng kanilang bansa. Ngunit sa likod nito ang katotohanan, ang pera ng Amerika ay wala nang halaga. Kaya lamang tinatanggap sa pandaigdigang kalakalan ang dollar fiat money ng Amerika ay sapagkat sila ang kinikilalang leader sa buong mundo.
Hindi kagaya ng Pilipinas na kahit pa ang lahat ng pera sa buong mundo ay kayang-kayang bakapan ng mga kayamanang ginto ni Ferdinand Marcos. Pinasisinungalingan ng mga oligarko at ng mga anti-Marcos ang mga kayamanang ginto ni Ferdinand Marcos. Ano ang dahilan? Yan ay sapagkat pinag-iinteresan nila ang mga kayamanang ginto ni Ferdinand Marcos. Kung magagawa nilang pasinungalingan ang mga kayamanang ginto ni Ferdinand Marcos ay magagawa nila ang lihim nilang plano na kamkamin ang mga kayamanang ginto ni Marcos. Yan din ang dahilan mga kaistorya kaya't ginawa nila ang lahat ng paraan upang maitan sa isipan ng mga Pilipino na ang mga kayamanan ng mga Marcos ay nakaw daw. Ang hindi nila alam ang mga kayamanang ginto ni Ferdinand Marcos ay inilaan niya para sa magandang kapalaran ng mga Pilipino at ng lahat ng sangkatauhan sa buong mundo. Basahin natin. Letter A, Humanitarian Economic Development Program. Sa ilalim nito ay nakasaad ang mga sumusunod. Number 1, Livelihood Development Program. Number 2, Scholarship Development Program. Number 3, Healthcare Development Program. Number 4, Annuity Development Program. And letter B, National Economic Development Program. Sa ilalim naman ito ay nakasaad ang mga sumusunod. Number 1, Infrastructure Development Program. Number 2, Agricultural Pag-aari Parali. Ayan. Shout out po Madam Lisa Norlin, Marcos, FLM 544, Hong Kong chapter, ayan, di ba? Marami pa lang mga di ba? Nandito pa, marami pang di pa tapos, di ba? May mga tawag doon, platform government siya, di ba? Tama yung sinabi nila na lahat yan ay matutupad. Ha? Di ba? Nako po. Ito pala, nakatago na di ba? Na lihim. Ayan, walang jacket si Madam ba? Sabi nga kita ng jacket, Madam. Yan, napakayaman talaga ng bansang Pilipinas, mga kapatid ko, di ba? Hello, hello. Ayan. Ayan, may jacket na po kayo, Madam Liza Norlin. Ayan. Ayan, may jacket na po kayo, Madam Liza Norlin. Pakon na lang po kayo. Tawag doon. Comment na lang po kayo. Ayan. Ayan, si Madam Butter Cookies. May jacket na rin po kayo. Ayan. Ayan. Thank you ha. Ayan. Diba? Diba, napaka-kun natin, napaka-tawag doon. Napaka-swerte natin. Ano? Thank you sa, yes, so, wala problema po yan, wala pong naman, Madam Norlin, wala pong naman yan. My goodness. Is it million, billion, billion? Program. Number 2, Agricultural Development Program. Number 3, Mining Development Program. And number 4, Industrial Development Program. Ang mga binasa natin na ito ay nakasaad lahat sa Last Will and Testament ni Ferdinand Marcos at ang lahat ng mga ito rin ay ang pangunahing vision and mission ng Marcos Humanitarian Foundation. Iyan ay pinatotohanan mismo ng dating Vice President na dating kalyado ni Cory Aquino na si Doy Laurel. Ayon kay Doy Laurel, nung binisita niya umano si Hello, Ferdinand Madam Liz Marcos Nasir, bago good ito morning, lumayapa, Press ay FLM nabanggit SWB. umano sa kanya ni Marcos na ang 90% ng kanyang
mga kayamanan ay inilagak niya sa ilalim ng Marcos Humanitarian Foundation para sa ikauunlad ng pamumuhay ng sambayanang Pilipino at 10% lamang umano ng kanyang kayamanan ang mapupunta sa kanyang pamilya. Samantala, sa magkahiwalay na panayam kay Imelda Marcos na isinagawa ni Mel Chanco ng GMA7 at ng isang Amerikanong mamamahayag ay ipinakita at ipinabasa ni Imelda Marcos sa kanila ang dalawang dokumento na naglalaman ng malaking kayamanan. Ang una ay $240 billion at ang isa pa ay $987 billion. Doon ay sinabi din ni Imelda Marcos na ang mga kayamanang ito ay nakalaan hindi lang para sa sambayanang Pilipino kundi para sa buong mundo. Ito umano ang dahilan kaya nais niya pang patuloy na mabuhay. Iyon ay upang maipagpatuloy at maisakatuparan ang iniwang adhikain ni Ferdinand Marcos. We're entering the documents of the trial of the century. Here, 170 banks that Marcos deposited money on. Just to show you the bill of lading. How much is $240 million. Oh my goodness. Is it million? Billion? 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 240 billion? Only one shipment. And these are plenty of shipments. Mrs. Marcos, if we go by all of these, you are rich beyond Diba? compare. No, this will save the world. The world. The world. This is the reason why I want to survive. And it's not for me anymore. So, Mrs. Marcos, are you saying you're open to giving some or an amount of this one to the country, to the Filipinos? Not only the Philippines, but the world. This is an envelope with Belgium on the front of it. So this is some sort of treasury certificate. Look, but it shows deposits in the name of Ferdinand Marcos in a bank in Brussels, and it's for 987 billion dollars. Ngayon, sagutin natin yung tanong, bakit hubahad lang ang Amerika na ang mga gintong ito ay ma-withdraw ng mga Marcos? Bakit ayaw nila na may isang Marcos na maging presidente ng Pilipinas? Ang gusto ng Amerika ay silang nangunguna. Okay, sa pakibaba mo lang, kalakalan. ah, Gusto nila ate, ay ate, sila ano problema, ang ate? nasa itaas ng Bababa lang lahat kayo ng dyan, ate. bansa Huwag sa nyo na mundo. paalam. Okay lang po. Gusto nila na sila Pakiyakap ang po kilalaning kung magbaba po si pinakamalakas Ate na Masona, bansa mga sa dito. buong mundo. Noong dekada 70 ay nag-announce si Ferdinand Marcos na gagawa siya umano ng isang Asian dollar na pangungunahan ng Pilipinas. Ang Asian dollar na ito umano ay magiging mas mataas ang halaga kaysa Tama sa ka dyan, dolyar ng Amerika Madam Brice. sapagkat ito ay FLM papakapan ng SWB. tuneto niladang ginto ni Ferdinand Marcos. Sa pamamagitan umano ng Asian dollar na ito at ng mga tuneto niladang ginto ni Ferdinand Marcos ay kanyang gagawin na maunlad ang kalakalan at ekonomiya sa rehiyon ng Southeast Asia. Naalarma ang Amerika dahil dito sapagkat kapag natupad ang plano ni Ferdinand Marcos ay maaaring maging superpower country ang Pilipinas at mawawalan sila ng mga kaalyadong bansa sapagkat ang mga bansang kakampi nila ay maaaring mawalan ng tiwala sa kanila. Titiwalag ang mga ito sa kanila at ang suporta ay ibibigay sa Pilipinas. Kapag nangyari iyon ay babagsak ang ekonomiya ng kanilang bansa. Nakita nila na si Ferdinand Marcos ay banta sa ekonomiya ng kanilang bansa kung kaya't gumawa sila ng paraan upang pabagsakin si Marcos. Ginamit nilang kasangkapan Ayun. ang mga oligarko. Ngayon, mas lalo Yun pala nung kasagutan kung bakit, mga kapatid ko. Ha? Ayun, nakuha na natin yung kasagutan. Kung bakit pinabagsak nila ang pamilyang Marcos. Diba? Amerika pala. Diba? Ay. Ayan na, hindi nila alam na buhay pa hanggang ngayon. Delikado kayo ngayon. Ha? pag-aari pala ni Ferdinand
ay magiging superpower country ang Pilipinas at magiging isang malaking banta ang Pilipinas sa ekonomiya at seguridad ng kanilang bansa, lalo na ngayon nang China at Russia ay nakatitig sa Amerika. Kahit na anong mangyari ay ipatutupad ng Amerika ang tinatawag na New World Order. Ito ay isang uri ng pandaigdigang sistema ng gobyerno. Ito ay tinaguriang World Authoritarian Government kung saan ang bansang Amerika ang nakaposisyon sa World Authoritarian Government na ito. Grabe, no? Maraming salamat sa iyo, Sir Historiador, di ba? Marami kami napulot sa iyo. Aral, di ba? Ay galing, di ba? Audit ko. Di ba? Di ba mga kapatid ko? Di ba? Booking na sila diyan pag lumabas ang buhay na Ferdinand Marcos, di ba? Sabi ni yun, Solo Girl, ginawa kay Marcos parang ginawa nila sa Libya noon. Sabi ni Solo Girl TV, good morning po. Ayan, happy weekend. Malaking utang ang Amerika sa Pinas. Kakasad lang sila ng mayaman tayo, may hirap. Yes. Ayan, pasuyo po mga kapatid ko. Nagbaba po ng bahay po si Ate Amazona. Mga kapatid ko dyan, 11 tayo, 11. Ayan, pakiyakap na lang po. Mga ate, si Ate Amazona, mga kapatid ko. Si Nuban din nakayakap dyan. Di ba? Tama yan. Ang sabi ni Kuya Balimbing $900 trillion. Di ba? $900 trillion ang utang ng Amerika. Di ba? Tama ba yun, Kuya Balimbing? Tama ba yan? $900 trillion ba? $500 trillion pala. Sa kwan. Hello, good morning sa FLM na Malakas. Good morning to Madam Surusan Dandok. Ayan. Yakapin niyo po si Madam Masona, mga kapatid ko, please lang. Sa mga hindi pa nakayakap dyan. Thank you mga kapatid ko sa inyong pagyakap. Yakapin kita sa ninja ko, Madam Masona. Di ba? Mega love shout out Madam Charlie Regalado. Ayun, grabe ang tagal na panahon na naghirap ang inang bayan at tayong Pilipino sa kabila ng mayaman pala tayo. Grabe, mga walang puso at awag rito. Tama yan, di ba? Mayaman talaga tayo, di ba? Ayan, ang dahil kay Apo FLM, kay Apo Ferdinand Marcos, di ba? Grabe, no? Subdan, sabi ni Madam Sibin Bunsay. Maraming salamat sa mga yumakap dyan. Payakap na lang po mga kapatid ko. Yan, yakapin ko din si Madam Amazona. Dalawang iyayakap ko dyan sa iyo at Madam Amazona. Dalawa o kaya tatlo. Tatlong ninja. Diba? At grabe ang mga pinaggagawa nila, di ba? Tayo pala yung pinakamayaman kung tutusin. Ito. Malaki pala yung mga utang nila. Sa pa lang, di ba? Kaya pala yung gold na yon ay pinipigilan ng Amerika. Di ba? Marami palang kwento yun. Mahababang kwento pala yan, no?
Magaling na si Kwan, si Ferdinand Adrian Marcos, di ba? Napakagaling po. Grabe. Ayan. Payakap-yakap, magyakapan po tayo. Makiyakap na lang po si Madam Amazona. Ayan. Ayan, sagli lang. Sagli lang mga kapatid ko ha. Sagli lang po. Ayun, good morning Madam Lebs Costello. Good morning. Wait lang po mga kapatid ko. Hello. Yakin ko ba ito? Tao lang nagkaman. Ayan, saglit lang ulit ko, saglit lang. Ayan, kausap ko ng saglit si Kuan. Yes, dapat hindi tayo sleep talaga. Ayan, di ba? Tayo pinakamayaman eh, di ba? Ayan. The tribunal. Saglit lang po, madam ha. The intrusion to Lahadatu, the stand-up. Of using the armed group. You put on uniform. The brother of Raja Mamay, now Sultan Al-Nas Jamalul Kiram Alam III, was the one recruiting all those people ready to die without their knowledge, hunted like a chicken in Lahadatu, paid by the Malaysian government, paid from the money of the Sultanate of Brunei. Imagine this conspiracy. We can really assure you that we have seen it in our two eyes, and the money is being transmitted to the bank, and we know who they are. We have seen them. In Tawau, the Sultan Jamalul, Kasimuddin Jamalul, Alam, who stood up for Miss Wari and supported this standoff. Now, if you install Sultan Mudsoy Lailtan Kirang, he has been pictured with footage together with Almas in Lahadatu. The video gotten, you were there. And if you will be installed as the Sultan, you can imagine what punishment by the grandfathers will be given to you, even to you, up to Sakurtan. We are not here for nothing. We are here to defend the 1,000 years of the bloody killings you have done to the blood of Maharlikans. You were really a claimants. Malaysia, the illegal signing of framework together with Najib, as sponsored by
Anwar Abdul Aziz, you have put us really in the severe challenge of fighting you back. You help us little, the global peace-loving family. That's why the Chinese, who is my sister, but it was predicted that he would really get my ground, and it is there. Many of you, and they tried to support you, and they will be also part of the litigation process. This is very embarrassing, and this is not only embarrassing, you will be put in hot waters. From Sabah stand-up down to the illegal signing, and then it went to Manila Accord, Bangsamoro Basic Law, and now the Bangsa Transition Commission with Mayor Amin, another block of Sulu. And if you are really there with these claimants, at your time, I see to it that you will be disbarred. All of you lawyers, all of you judges, I will strip you because you have participated in the conspiracy. Adding to that, you even sacrificed the 44 SAP men. The Americans there with the premise that you will be putting Likwasan at your control. The black operation, the killings, the continuous killing in Likwasan Mars, thanks to the Raja Sulaiman peacekeeping group, security forces, the RAF there that watch now, the vicinity, the territorial domain of the Raja Sulaiman Sultanate of Maguindanao with Sultan Kayulawan, Pandalang, Sultan. You never contented to that. You really would want to penetrate the oil field. So the last really that you have erupted is the Marawi Seas, the Lanao. You put the area down, level 0, bombing, overkilling, just to get your share of gold? Or do you just want to gain control so that you can penetrate to Likwasan? But still, you cannot win because God is with me, Allah is with me. This is the participation and the linkages of the Office of the Presidential Advisor of the Philippines and the revolutionary claim of the MNLF, Moro National Liberation Front, with Professor Miswari. Now, all of you, I am trying to say that truth prevails and divine justice will be given unto you. The Holy Sovereign Court of the Seven Maktum at Bayputi in the Nansulu will be here to litigate you. So therefore, premise 1, premise 2, premise 3, end the war. Because of this conspiracy, I have let out the true ruler of the divinity, the true Sultan of Sulu and North Borneo. In last March 1, 2022, as we heard by the proclamation of the King, that all the process of redemption, authority, and the royal government administration protection is with the Queen Elizabeth III. So what more can you ask? The Royal Decree 107, it is the divine law. That's why it is given to you. The divine authority stipulated in this royal decree. Imagine this was signed in the bow. It was all here. So tomorrow we will be discussing this as the part of the divine law. I have given you the premises why the award is being stopped and
considered null and void. And the ultimate process of putting this into nullity is the divine decree 107. So all of you listening, which one would you follow? The claim that they will just have to cater to their personal interest. They will not help you. They will not serve you. These people are only for themselves for many years. So now, at least we know. So it's time for us to pray. And thank you very much, all of you that listen. All of you that get your decision from here. Lawyers, judges, political leaders. And stop the war in Russia now, because it is rooted in the claim of Sabah, together with the government of the Philippines, government of Malaysia, government of Indonesia, with the Miswari group of the Moro National Liberation Front and the Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Stop all of this, and I hope the world will be in peace, harmony, and prosperous land of God the Father, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cheers, everyone. الخير هو اختيار. مثل وصفتنا الجديدة نستخدم الكاكاو عالي الجودة من مشاريع الاستدامة المحلية لدينا لمذاق لواكر الفريد من نوعه. الآن أقرب إلى الطبيعة. لواكر، منبع الخير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from Hulusulu, this is Queen Helen of Georgia. I came back to life to put divine justice in this land of promise into the whole world. Good morning, global Earth. I hope everyone that would be listening today will find the intervention of the divinity. We have suffered so much, but God, Allah, is with us all the time. I have to die to be able to get the divine mandate. I labored day and night protecting each one of you who believes in this mission. God, Allah, now in command, and King Mamay and Queen Helen are both the instruments to implement divine government and His justice. I must die in order to live, and I survived to death to become Queen
Elizabeth III. We have ordered to stop the war in Russia and Ukraine. We seek the divine intervention into this. As I lay down that it is because of greed for power, greed for dominion, and slavery of fellow men. Last July 26, 2020, in Davao City, we have the Royal Decree 107. This is the moment that the height of COVID-19 is really in the most dangerous move of the government. We were sprayed in the unit that we were staying with, and yet, because of God, because of Allah's love to us, all of us survived. This is the time that everyone was really at the mercy of the government because of the strict implementation of the COVID-19 health protocol which they have made for the people. It all started when the account of the Queen came out into the open, March 12, 2020. By then, the President of the Philippines immediately made the COVID-19 as their passage to suppress and oppress the entire people of the archipelago. All over the globe, we have been fighting to stop the restriction. Open the airlines, open the airport, the seaport, so that everyone could live, could travel without fear. And this is the time and the moment wherein He Himself is manifesting everywhere. And one of those in Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Know all men by this presence that all our beloved royal sovereign people of the Royal Imperial Lupisu, Islamic United Kingdom of Sulu in North Borneo, the Pearl of the Orient, the Promised Land, must honor, obey, and follow the holy mandate of the divine authority of the Sovereign Imperial Court of Lupasuk Empire, the divine mandate stipulated in the Royal Decree 107, done in July 26, 2020, in Davao City, Philippines. Royal Decree 107, the divine authority. We, the Royal Sovereign Judges of the Royal Imperial Lupisug Islamic United Kingdom of Sulu in North Borneo, Sovereign Imperial Court, Raja Muhammad Qamar Mamay Hassan Abdurrajab, Shariful Sultan Qamar bin Abdul Ghaffar Jamalul Kiram III, and Queen Maria Makiling
Helen Fatima Nazaria Panulino Abdurrajab, Juicy Mulan bin Raja Baginda Ali Elizabeth III, as handed by the Supreme Divine Creator of all beings, of 7 layers up in the heavens and 7 layers below, in the 7 elders of the entire human race. 777. The divine descendants of the predecessor of Law 101, the creator of the universe and all seen and unseen beings, the author of all divine laws that put divine justice as rooted in his divine truth that supersedes the human laws, political and military laws of the global nations. We, the chosen, is now implementing the sovereign laws and Sharia laws of the Royal Imperial Lebanon, the dormant superpower empire that was restored in September 9, 2009, as kept and protected by the spiritual elders of the 7 Magdum of the global earth, as governed by the intergalactic power of the universe, harmonized and balanced by the Mother Nature, the Queen of Earth, as governed, be harmonized and balanced by the Mother Nature, the Queen of Heaven and Earth, the Blessed Mother Mary, known as Siti Maryam in Islam, Kuan-Yin in Buddhist, together with the incarnate spirit of the archangels Michael, Raphael, Gabriel, saints and holy men and women, that up to the present protects and guards the four corners of the universe, armed by the elements, the 8, water, fire, earth, heaven, wind, thunder, mountain, river of heavenly power, and the superpower to neutralize the laws of Mother Nature. The supernatural phenomenon that are manifesting this whole month of July 2020, that impelled the Sovereign Court to execute the Royal Decree 107 for the ultimate resolution of the global conspiracies of coronavirus, the global financial crisis, and the global climate change environmental imbalance. God is staging his final ultimatum to rectify the evildoers, to stop playing gods, and that there is no one that can fathom the law of the Mother Nature that can lead to severe catastrophe and total devastation of environment and annihilation of human race. Physicists and scientists exhaust their knowledge, but in a split of a second, they ended as the killer of the creation of God. God is redeeming his lineage, and that is our job to do it in accordance to his divine authority. He guides us. He uses us all to find our way back home, the paradise, the promised land, where he has deposited the greatest assets of humanity, the gold,
diamond, precious gemstones, precious agri-aqua minerals, gas, oil, deuterium, pearls, and among others. Protected by the enchanted that are valuable in the foundation of the global earth and the universal atmosphere that secure the entire planet. We are the chosen few to lead this redemption, the unfinished divine mission of Jesus Christ, Prophet Muhammad, and the Incan spirit of Jose P. Rizal, Ferdinand Itrelin Marcos, and Jamalul Kiram II. Two, the biblical Quran historical background. As the supreme head, we, the royal couple of the new restored royal empire of the East, where the golden sun and the diamond stars appear at night, the pearl of the Orient that had been promised by our forefathers, that one day the woman shall be reborn to crush and stepped on the head of the serpent that tempted Adam and Eve to eat the fruit of the forbidden tree, the first punishment given by God to humanity due to lie and deception. And this is the divine end result curse, the unfinished mission of Prophet Muhammad and Jesus to bring back every soul to the one God, Allah. This is the hard truth of where our lineage directly descended, and upon our rebirth would end the first original sin committed by the first half divine and half human parent in the human race. We can never transcend to divine government without lifting this curse, and our role is to humbly beg our Creator to redeem us and to return to paradise, promised land. Eve and Adam were banished from the paradise, yet shall face again the Creator as the ultimate redemption and seek the divine forgiveness of the Almighty God, Yahweh, Allah, Buddha, and to whatever names he shall be, as revered and respected by anyone who believes in him. We are the chosen to lead back to God, to the one and only Creator. Redemption is first and foremost. Because of lie and deception, we got cursed. We must redeem our lost human dignity and integrity as created by Him in accordance to His image and likeness. Adam and Eve made the disobedience that led to the human pain and suffering of greed for power and contesting of love and care of the divine parent. As such, this curse originated in the paradise, wherein no pain, no suffering, no greed, but only love and respect and harmony with the Creator, the love and joy that we seek for. It is our birth that we inherited such pain, turmoil, tribulations, and extreme greed for something that is innate to human being. We are just lucky. We are guided and prepared for our ancient ancestors to act and lived in accordance to His divine teachings. After
Adam and Eve were vanished from the Garden of Eden, and since then God has allowed the dominion of the serpent to play his evil trick and rule. And yet, God Allah made the greatest gift of all, freedom, the gift that every one of us, and that is deeply imbedded in our soul, what is governed by our conscience, the guiding principle of our existence, the choice between right or wrong. Ayan. This is the inner Ayan, chamber diba? of a heart Ayan, that good morning. Thank you protects us sa lahat ng from the temptation of the serpent. transparency dyan, ano? Happy weekend, kapatid Esther, Ligsay, good morning. Ayan. Good morning, Madam Charlene Regalado. Ayan. Shout out sa iyo, kapatid Jeric Aguilar. Shout out. Ayan, shout out. Maraming salamat sa inyong pagsuporta, no? Thank you. Madam Mr. Ligsay, good morning po. Pakiyakap niyo po si Madam Amazona. Please lang po mga kapatid ko, sa mga hindi pa yung nakayakap dyan. Yakap-yakap po natin sila. Yes. Happy weekend mga kapatid. Yes. Ayan, thank you Lord. Dinig mo ang pagsamo at mga daing naming mga Pilipino. Salamat God or sa Rizal, Apo Pindiran Marcos at sa SWB FLM. Maraming salamat po. Sabi ni Sister Mary Jane. Ayan. Good morning po sa inyo, Madam Maria Dayag. Thank you sa inyong pagdalaw, ano? Ayan, di ba? Napaka-bless po natin, di ba? Ito, hindi nyo pa narinig pa kanina ng mga kapatid ko sa mga di ba tuma. Ito, paparinig ko na naman po sa inyo. Ano, no? Di ba? Ayan. Istorya ang tuneto niladang ginto sa 170 bank sa buong mundo. Sa interes pa lamang ng mga ito ay sapat na upang ibangon ang ekonomiya ng Pilipinas. Kung mawi-withdraw ito ng mga Marcos ay tiyak na magiging superpower country ang Pilipinas. Ngunit humahad lang ang Amerika na ito ay Madam good morning po. Ayan. Maraming salamat. Maraming thank you, kapatid Jeric Aguilar. Happy weekend, sabi ni Madam Amazon. Ng Amerika na may isang Marcos na maging presidente ng Pilipinas. Naihanda na sana ni Ferdinand Marcos ang tuneto niladang mga gintong ito, mga kaistorya, para sa maunlad na kinabukasan ng Pilipinas. Okay. Sige, mamaya po. Sa kasamang palad ay Madam pinatalsik nga siya sa Amazona. pwesto Thank you. ng mga oligarko Madam Amazona. 1986. Gaano nga abakarami ang mga ginto ni Ferdinand Nako po. Marcos at Nagalag sa siya. ito nang galing? Bakit humahad lang ang Amerika na ito ay makuha ng mga Marcos mula sa 170 banks sa buong mundo? Nagluloko talaga yung net ko. Hindi pa makisama. Salamat sa mga 41 likes at transparency dyan mga kapatid ko. Maraming salamat po. Ayan, hindi natin na ano. Happy weekend, Juliana Repoliesa, sabi ni Madam Amazona.
Ayan, di ba? Napakaganda po yung kan natin. Ayan, pasuyo po sa mga gusto. Salamat po. Mga bagong dating po dyan, mga kapatid ko, pa yakap na lang po ang bahay po ni Madam Amazon na yakapin po natin mga kapatid ko. Please lang po. Ayan, magtulong-tulungan lang po tayo. Yakapin natin para dumami din po ang kanyang banana. Ano ang dahilan ng Amerika Bakit kaya? Dulo ko, no? Nasa tabi na nga ako ng wifi namin. Namatid ko. Di ba ako mapagbigyan? Ganyan na. Diba? Sapkan pa lang po mga kapatid kayo ko. mga kaistorya Ayan, yan na. ng mga gintong pag-aari pala ni Ferdinand Marcos ay hindi lamang ang 7,000 tons na isiniwalat ni Imelda Marcos mismo. Base sa mga dokumento na nasa liksik ng inyong lingkod, si Ferdinand Marcos pala ay nagmamay-ari ng 1,715,000 metric tons ng mga ginto na nakalagak sa mahigit 170 banks sa 49 na mga bansa. Kabilang sa mga ito ang tinatawag na White Eagle account na nakapangalan kay Ferdinand Marcos mismo, at kabilang din dito ang tinatawag na White Vatican account na nakapangalan sa isang Dr. Jose Rizal. Okay. Kung Sige, saan ate. ang White Vatican account Sige, na ate. ito ay pinamana rin kay Sige, ate, Ferdinand masama. Marcos Okay. sa bandang huli. Base sa mga artikulo Thank na you, nabasa ate. ng inyong lingkod mga kaistorya, si Jose Rizal pala ay nakaligtas sa kanyang execution noong December 30, 1896 sa Luneta. Samantala, habang malayang namumuhay si Rizal sa ibang bansa, ang maharlikang angkan naman ng mga raha o kadatuan na naghari sa sinaunang Pilipinas na tinatawag na Maharlika Empire ay nagpautang ng mahigit 600,000 metric tons ng mga gold bars sa Vatican, at ang napili nilang mga siwa sa transaksyon ay ang matalinong tao na si Jose Rizal. Yamang si Jose Rizal ay nakaiintindi at nakapagsasalita ng ibang wika. Sa katunayan, si Jose Rizal ay kayang magsalita sa 10 lingwahe na umiiral sa mundo. Dahil sa mga katangiang ito ni Jose Rizal ay kinuha ng maharlikang angkan ang kanyang serbisyo para mga siwa sa pagpapautang at sa pagdadala ng mahigit 600,000 metric tons ng mga gold bars sa Vatican. Nabalitaan din umano ni Jose Rizal ang tungkol sa isang matalinong abuto na noon ay ang binata pang si Ferdinand Marcos na nag-top notcher sa bar exam, kung kaya't kinuha niya rin ang serbisyo ni Ferdinand Marcos upang kanyang makatuwang. Noong panahon na upang ang mahigit 600,000 metric tons ng mga gintong ating binabanggit ay ibabalik na sa Pilipinas, ay parehong binayaran ang serbisyo ni Jose Rizal at ni Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng isang komisyon. Ang komisyon ay binayad kay Jose Rizal at kay Ferdinand Marcos ay parehong tig 192,000 metric tons ng mga gold bars. Ang komisyon na natanggap ni Ferdinand Marcos ay inilagak niya sa isang bank account, at ito na ngayon ang tinatawag na White Eagle account. Samantala, ang bahagi naman na natanggap ni Jose Rizal bilang kanyang komisyon ay inilagak din niya sa isang bank account sa Vatican Bank, at ito na ngayon ang tinatawag na White Vatican account na kalaunan ay ipinamana kay Ferdinand Marcos noong namayapa si Jose Rizal noong dekada 70. Base sa pagsasaliksik ng inyong lingkod, habang nabubuhay pa si Jose Rizal noon sa ibang bansa, upang maitago ang kanyang totoong pagkatao ay gumamit siya ng ibang pangalan. Ang kanyang alias na ginamit ay Jose Severino Santa Romana y Garcia, o kung minsan ay tinatawag na Padre Jose Antonio Diaz. Pinatunayan din yan ni Karen Hodes, ang abogado ng International Mutual Fund, na nagsiwalat tungkol sa mga tunay-tuniladang gintong kayamanan ni Ferdinand Marcos at Jose Rizal na nakalagak sa IMF. Kung titingnan natin ang larawan ni Jose Rizal at ni Padre Jose Antonio Diaz na ipinakita ni Karen Hodes, ay magkamukhang magkamukha ang dalawang nasa larawan. Kung papansinin ninyo ang kanilang mga kilay, ang kanilang mga ilong at mga mata, at pati na ang pagkakaayos ng kanilang buhok, at pati na ang kanilang mga labi ay magkamukhang magkamukha nga. Sa kabilang banda mga kaistorya,
kaya ang binabanggit natin kanina na maharlikang angkan na naghari sa sinaunang Pilipinas noon ay totoo pala sapagkat mismo ang Pangulong Ferdinand Marcos ay lumagda sa isang kasulatan na kumikilala sa sinaunang kaharian na ito na tinatawag na mga raha o sultanato. Ang kasulatan na ating binabanggit mga kaistorya ay ang Memorandum Order Number 427 Series of 1974 na nilagdaan mismo ng Pangulong Ferdinand Marcos sa Malacanang noong May 20, 1974. Sa memorandum na ito mga kaistorya ay legal na kinikilala ng ating gobyerno ang maharlikang angkan ng mga sultanato bilang legal at lehitimong may-ari ng sinaunang teritoryo ng Pilipinas. Sa paglipas ng mahigit 70 taon mula nang matapos ang World War II ay lumago ang mga ginto ni Ferdinand Marcos at ni Jose Rizal dahil sa interes ng mga ito. Dahil sa pagkamatay ni Jose Rizal ay nagkaroon si Ferdinand Marcos ng 2 bank account sa Vatican Bank sapagkat ang bank account ni Jose Rizal ay ipinamana niya kay Ferdinand Marcos. Kung ganun, magkano sa kalahatan ang nilalaman ng 2 bank account na pag-aari ni Ferdinand Marcos sa Vatican? Ang 2 bank account na ito ay nakapailalim sa 2 code name o account name na ang una, White Spiritual Boy at ang pangalawa ay ang Spiritual Wonder Boy at ganon din ang White Mongolian account at ang Kiram account na pag-aari ng sinaunang sultanato ay ipinamana din kay Ferdinand Marcos para sa maunlad na kinabukasan ng Diba? Nandun kasali yung ating SWB, Spiritual Wonder Boy na si Apo Francis Leo Antonio Marcos. Diba mga ulit ko? Narinig niyo po yun? Kasali siya. Ibig sabihin, totoo yun. Diba? Totoo yun. Totoo yung ating pinaglalaban at ating pinapaniwalaan. Diba? Na si Kingdom of the South. Diba? Totoo yun. Champion na tayo ngayon. Lagapak na kayo nandyan sa kabila, di ba? Lagapak na kayo dyan. Tandaan nyo yan. bayanang Pilipino. Ang mga bank accounts na ito ay nakalagak sa ilalim ng isang tinatawag na Infinite Bank System o IBS. Ngunit magkano nga ba ang nilalaman ng mga bank accounts na ito ni Ferdinand Marcos? Base sa mga dokumento na ating nasaliksi, ang Vatican account umano ay naglalaman ng halagang $700 followed with 39 zeros. Iyan umano ang ipinapakita ng Treasury Certificate na nagmula sa Central Bank of Vatican City. Ang isa pang bank account umano ni Ferdinand Marcos na may account name na TVM-LSM-666 ay naglalaman umano ng 1,715,000 metric tons ng mga ginto. Ayon naman sa last will and testament ni Ferdinand Marcos, ang account number na FM01-777 ay naglalaman ng halagang $120 followed by 72 zeros. Habang ang account name naman na Spiritual Wonder Boy na may account number na AM221-33334 ay naglalaman ng halagang $800 followed by 210 zeros. Sa paglipas ng mga panahon ay patuloy pang lumago ang mga kayamanang ginto ni Ferdinand Marcos at Jose Rizal. Shout out Sir Jolie, Junior Bilisero, shout out po sa inyo. Kanila itong ipinangalakal. Bumibili sila noon at nagdebenta ng mga ginto upang patuloy na dumami at mas lalong lumago ang kanilang mga kayamanang ginto. Iyan din mismo ang sinabi ni Imelda Marcos noon sa isang panayam sa kanya ni Winnie Monsod ng GMA7 kung saan ay pinaliwanag niya kung paano pinalago ni Ferdinand Marcos ang mga kayamanang ginto nito. Paano lumago ang inyong kayamanan? Kasi ang galing ng kanyang investment ay ang investment niya nung pumasok ako ng bahay niya, yung ilalim ng basement ng bahay, puro ginto. Tapos sabi ko ganyan, grabe ito. At saka, Ano po ginto? Basement niyo sa tangan, nakita niyo puro ginto. Ginto. O ano sinabi niya? Saan niya nakuha yung ginto? sabi ko, kasi abogado siya ng mga Benguet, Atlas, Pantog, nung before the war. Kaya kasi nung naging top-notcher siya, ang pinili niya, hindi mga iba-ibang purposes, kundi mina. Naniniwala siya sa gold.
You mean to say he bought the gold with his earnings? And he with his earning, and then he traded in gold. Hindi na alaman ng sambayanan niya. Tapos, Bakit nung bumalik siya, hindi siya nagsumbong na kung gano'n wala naman maniniwala sa pangyayari kasi sino naman siya noon at saka under the American rule 45 noon. Tapos pagbalik niya, nung nakita niya na itong ganun nangyari, sabi niya, forget the money. We want our independence. Mula noon, makikita, meron akong mga dokumento, he started trading on gold. When he had about 6,000, 7,000 tons, he entered politics. 7,000 tons? Yes, I have the documents. I have all the documents. You are telling me, Mrs. Marcos, And that you nung had araw na 7,000 tons in the basement of your house in... something like that. Ayon mismo kay Imelda Marcos ay hiling ni Ferdinand Marcos ang magnegosyo ng mga ginto noon. Nagsimula siya sa pagiging isang abogado ng mga minahang ginto at ang hinihingi niyang kabayaran para sa kanyang serbisyo ay ginto. Bukod pa rito, noong panahon ng American rule dito sa Pilipinas, ay nagsimula ng mga lakal o magnegosyo ng ginto si Ferdinand Marcos mga dekada 50. Tandaan na ng mga panahong iyon ay binata pa si Ferdinand Marcos sapagkat siya ay nagpakasal kay Imelda Marcos taong 1954. Tandaan din na ng mga panahong iyon ay hindi pa presidente ng Pilipinas si Ferdinand Marcos sapagkat siya ay pumasok sa politika taong 1949 nang siya ay maging isang kongresista. Kaya isang malaking kasinungalingan ang sinasabi ng marami na ang mga kayamanan daw ng mga Marcos ay ninakaw sa gobyerno. Anong nanakawin sa ating gobyerno nang maging presidente ng Pilipinas si Ferdinand Marcos samantalang nang pumasok sila sa Malacanang ay bangkarote ang ating pamahalaan. Walang anumang kayamanang matatagpuan sa ating gobyerno noon sapagkat ang naiwan sa atin ay mga guho at wasak na iniwan ng World War II. Alam natin na ang ating bansa ay sinakop ng mga Hapon at alinman sa mga bansang kanilang sinakop ay sinasamsam nila ang anumang mga ginto at silver na kanilang matagpuan. Noong pumasok ang puwersang militar ng mga Hapon sa Maynila ay pinumba nila ang buong Kamaynilaan. Kaya't anong kayamanan ang nanakawin ng mga Marcos sa ating pamahalaan, gayong buo at wasak at pagkarote ang inabutan ni Ferdinand Marcos sa Malacanang. Ugali ng mga Ilocano ang mag-impok, magpalago ng kayamanan at magnegosyo bilang paghahanda sa kinabukasan. Lubhang malal... Di ba? Ayun. Ha? Ayan, okay, Madam Monique Barman, thank you, ha. Diba, mga kapatid ko? At, tatapusin ko na po ito ngayon, at yun. Okay na yung 3 oras din, ano? Ayan, medyo okay na rin yung WH yan, diba? Maraming salamat po sa inyo sa pagdinig. At nandyan pa rin, at yung mga kwan, ha? Shout out ko na po sa inyo. Ayun, si Jolie, Junior, Bilicero. Ayan, maraming salamat sa inyo sa araw na ito. Shoutout ko lang po yung si Ate Tess. Shoutout po sa inyo, Ate Tess, sa Canada, FLM 999. At maraming salamat po sa inyong palipad kanina. God bless you po. At Ate Lisa Villarete, Ani Bangelio, Madam Sister Meridian Atienza, Ate Flora Gasmen, Madam Butter Cookies, Madam Sally Rap, and Tita Gloria Condino, and Madam Zebin Bunsay. Maraming salamat po sa inyong palipad kanina. God bless po. God bless to the Ate Jodoris, love you, thank you so much. Madam Romana Grosme, Madam Abela Bayanos, Madam Mendoro 28, at Kuya Balemi, thank you so much. At Madam Cristian, thank you so much. God bless. Madam Mel's Costello, thank you so much. Madam Charlene Regalado, thank you so much. Madam Jeric Aguilar, thank you, kapatid. Esther Ligsay, thank you. Madam Maridet, thank you so much. And Madam Juliana Ripuliesa, maraming salamat po. At Sir Jolie Junior Bellucero, thank you so much. Ayan. At sa inyo lahat na nagtamsak dyan, maraming salamat po sa araw na ito. At least yun, sinabi ko nga dyan ay good vibes lang po tayo, mga kapatid ko. At iwasan natin makipagbangayan na sa mga walang kwentang bagay at mga walang kwentang usapan, di ba? Para tayo ay hindi ma-stress, di ba? Stay humble always, di ba? Ayan, tayo po ay laging
pakumbaba pala, di ba? Para upang ayan, thank you din Bro FM Defender sa patuloy mong pagsuporta sa ating SWB. Love ya bro. Yes, Sister Merjane, thank you. Ayun, may pahabol pa na tamsak. Maraming salamat sa transparency. Hello, good morning. Buso FM Defender, God bless. Sabi ni Madam Merokuima. Yes, thank you sa pahabol na tamsak. Thank you sa lahat, ano. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat, ano. At ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa inyo na nakinig dito kahit na konting mensahe lang, di ba? At kasi ipaparinig ko rin po sa inyo yung mga nandito sa I Am Marlikan, di ba? At siyempre, yung mga napupulot konting aral, di ba? Ipaparinig, ibabahagi ko rin sa inyo. Ayan, stay safe and healthy, kapatid. Yes, maraming salamat, Madam Monique Bargman. Thank you. Likewise po sa inyo, ganun po sa inyo dyan, di ba? God bless po sa araw na ito, yung nagpalipad ngayon. God bless po and mabuhay po kayong lahat. Ako po ay isang mahirap lamang. Yun, mahal na mahal ko kayong lahat at mahal ko din po ang bansang Pilipinas. Ayun, babas. God bless po sa inyong lahat. Ano? Thank you sa inyong lahat. Ingat po kayo saan man po kayo sa ulot ng bansa. Thank you. Mwah. Ayan.